paabot ng bayan. Ano ba, kuya? Kadiri ka ha! Ako Marty. Marty yun? Kuya, aram mo makatiyun ka. Yung paarap ako malakawan at pwede mo sa nakaput-kaputan. Ano ba, kuya? Aram mo, Marty. Baka, yun sa'yo niya. Kuya, tayo po, kuya. Kuya! Tayo na ako. Mga taramong nakagisnan kang ginaaban ay sa tuyang punduhon. Alagad ang sa tuyang ibandera ay mga aksyon kisarong babayi na nagpapahiling na kita'y karapat dapat gailangon maski ano pang bado ang satong suluton. Sa paagi kan RA 11313, maaabutan na ang aldaw na day nakaipuhan kan mga kababaihang matakot. Ang Pilipinas, ang satong banwaan, maaabot na ng sa tuyang kanlungan. Alam mo ba, napakatagal ko na sa serbisyong ito at napansin kong napakaraming babae ang nahihirapang magkwento tungkol sa kanilang nakaraan. Pero huwag kang mag-alala, may papangako namin sa iyo na hindi kami manghuhusga sa iyong mga naging karanasan. Opo, naiintindihan ko po. Pwede kang magsimula kung kailan mo gusto. Ako'y isang babaeng naging biktima ng pang-aabus. Ano to? Hoy, Tina! Ito ba yung pagkakain sa akin? Magkasyahin mo yan, Tope. Wala kasi pambili ng pagkain eh. Kasalanan ko ba, ha? Ikaw, wala ka talagang silbi. Nasusunod, umayos ka. Wait, ha? Hoy, Tina! Sika nga ito! Sika nga lang, Bill. Gusto? Tama na, nasik na kayo. Tingin mo yan. Tina, pasensya ka na sa mga ginagawa ko sa'yo, ha? Hindi naman ako isang perfectong asawa, eh. Sana mapatawad mo na ako. Ano ba? Bitawan mo nga ako. Sige na, pagbigyan mo na ako. Hindi na natin ito ginagawa. Tope, ayaw ko. Aray, nasasaktan ako. Aray, Tope! Ano ba? Huwag ka lang magtigas, ha? Tope! Sige na, Aray, bakit, ha? masakit na sana Hindi mo na ba ako mahal, ha?
Ganun ba? Nasa na ba siya ngayon? Ano po kasi, Huwag kang mag-alinlangan. Nandito lang kami para sa'yo. Nay! Nandito na po ako! Nay! Nasaan kayo, Nay? Ba't nakasarado? Nay? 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 Anong nangyari sa'yo? Nay! Nay! Anong nangyari sa'yo? Ano ba mo, ha? Naku, pasensya na po. Ano ka? Ikaw, malas ka sa buhay ko. Maria! Saan yung pera ko dito? Po, pera? Wala po akong nakita pera dyan. Anong wala? Hindi ba ikaw yung naglinis dito? Opo, pero wala na po man po talaga akong nakita dyan eh. Talaga hindi ka amin, ha? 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 Wala po tayo. Ano ba? Ano ba? Ha? Ha? Wala po talaga ako nakita. Ayos ka, ha? Ayos ka. Salo? Ayoko na dito. Ayoko na kay tatay. Pagkatapos nun, ay hindi ko na po siya nakita eh. Ganun ba? Kailan mo siya huling nakita? Base po sa naalala ko, parang mag-siyam na taon na po ang nakakalipas. Maaari ba naming malaman kung saan siya nakatira? Kasi ang mga ganong tao ay hindi dapat kinukonsinte. Wag na po siguro. Ayaw ko na po kasi ng gulo eh. Huwag kang mag-alala. Magiging gabay mo kami para malampasan mo ito. Walang kahit sino man ang may karapatan na manakit sa atin ng mga babae. At may mga otoridad na maaring manakip ng mga taong kailangang managot. Kung ganun po, pwede naman po siguro sabihin ko siya saan siya nakatira ngayon. At base po sa nakaalala ko, nakatira po siya dati sa Ang sarap maging bata, no? Yung mga panahong ang tanging mo lang iiyakan ay ang pagkadapa mo sa habol-habulan. Sana bata na lang ako. Teka, bata pa naman ako pero bakit? Bakit ko nararanasan ang problemang ito? Na nagsimula nung ako'y 5 taon. Sabi ni Kuya, Nene, bahay-bahayan tayo. Masaya yun? Masaya ba yun? Siguro sa parte mo, pero bata pa ako para dito. Araw-araw, gabi-gabi, tinututukan mo ko ng patalim para lang manahimik at manatiling walang imik. Sabay sabi mong, huwag akong maingay kung ayaw ko pati si Bunso madamay. Kaya pinili ko na lang manahimik. Pero kahit
Nasa bahay si nanay, ginagawa mo pa ring manghali. Gusto ko nang sumigaw. Pero paano kung di ako paniwalaan at pakinggan? Pati si Bunso madadamay. Naisip ko na din tapusin ang sarili kong buhay. Kasi tila impyerno naman araw-araw, pero kailangan kong tiisin para kay Bunso. Nadagdagan pa ang dilubyo nung si nanay na isipang mangibang bansa para daw mabigyan niya tayo ng magandang buhay. Pero pagkalipas ng 1 buwan, di niya na tayo naisip tawagan. Hanggang tumungtong na ako ng edad 16. Dalagang-dalaga na ako. Kala ko matatapos na ang impyerno ko dahil lumaki naman akong edukado. Nakakaingit na din yung mga kaklase ko dahil nakakapasok sila ng malilinis at mababango. Pero ako, pumapasok ako pagkatapos ng pambababoy mo. Pero itinuon ko na lang yung pansin ko sa pag-aaral para lang malimutan ang problema ko. Isang araw, nagising ako. Dahil narinig ko ang iyak ni Bunso, kumaripas agad ako ng takbo at nakita kita. Pati pala si Bunso, hinahali mo na. Isa kang demonyo. Hindi ako nagdalawang isip na ipukpok sa'yo yung upuan sa tabi ko. Tumakbo ako para humingi ng tulong. Akala ko sarado na ang mundo para magbigay ng tulong. Akala ko kailangan kong tiisin ng impyernong to. Sa pag-iisip na wala ng taong handang tumulong sa panahong ito. Pero meron pala. Malayong malayo sa sinabi mo at ipinamukha mong wala na. At binigay nila sa akin ng kalayaan. Kalayaan na paglagay sa iyo sa kulungan. Sana dati ko pa to ginawa. Pero hindi pa naman huli ang lahat. Dahil madami pa ding tao kayang magbigay ng tulong. Kailangan lang nating magmatapang at magsumbong. Nandyan lang sila, handang umaksyon. Oras na. Hindi na tayo dapat tumahimik pa. Gamitin natin ang boses natin para makakuha ng hustisya. Di mo kailangan magtiis sa pananamantala. Umaksyon ka na.
Okay lang yan. Dito ako. Putang na ka! Ayusin mo yung pagdadamit mo! Para sa petisyon. Ako nang bahala na sa bibigis na ito. Pwede kang lumapit sa lokal na gobyerno. Tutulungan ko nila. Lalo na kung kailangan nila ng substituto. Bakit ba ganito ang nangyayari? Wala kang pwede kasama! Isip, nagdalang May papayo ko sa'yo. Pupunta ka sa barangay niyo at humingi ka ng protection order. Samantala, bibigyan kita ng konting tulong sa mga kabuti sa iya. ang buhay ko. Tubig na siyang panlinis sa aking sugat na sanhi ay kahapon, at tubig na siya ring panghawi sa koloreteng nagsisilbing maskara ng totoo kong pagdadalamhati. Masakit man ang kahapon, ay dapat pa ring harapin gamit ang sariling kakayahan, dahil sarili ko lamang ang madalian kong masasandalan. Kaya kong lumaban at makamit ang hustisya para sa aking sarili. Sa tuwing iniisip, nagdalamhati, ipaglalaban ko hanggang sa dulo, na kaya kong dalhin kahit ganito. Oh, bakit ganito ang nangyayari? Ate, lumabas ka na dyan. Ate, inuutusan ka ni Mami. Dali. Oh, asan naman yung ate mo? Ayun, ayaw mo pa. O, di ikaw na lang bumili ng itlog. Sabi na nga ba kung inuutusan eh. O, ito pambili. Alalim, pabli nga po. Kami naman ano tayo? Pwede. Hindi naman lalapitan ko. Ba't ano yung score ko sa paano ba yun? Uy, ate! Ate! Di ka ata naririnig, naka-earphones eh. Ano ba si Joshua? Tara nga, lapitan nga natin. Kung kasama natin, mahina eh. Tara, punta natin. Kumusta naman si Vicky? Okay lang naman. Yung crush mo talaga, oo. Oh, ba't ka tumigil? Doon lang tayo. Bakit? Ano meron dito sa na to? Huwag tayo dyan. Dito na. Tara na, Miko. Tara na, Miko. Ba't ka ba bumubulong? Kasi may napansin ako kay ate. Sa tuwing tumatransin doon sa harap ng tindahan ni Alamin, nag-iiba yung mukha niya pagkalagpas ng... Anong pinagsasabi mo, Miko? Lagot ka na naman sa ating pag-remedya yan. Ay naipasa na sa Senado. Ang batas na ito na RA 11313 ay magbibigay proteksyon sa mga kababaihan, pati na rin sa mga kalalakihan sa mga pampublikong lugar. Tara na, Miko. May pagpustahan. Mainit sa ano. Mainit sa... Oo, pre, nalalo ako sa pustahan kanina. Kaya naman. Ito, 150. Natin to. Siya po. Pwede. Hindi naman lalapitan ko. Bibili pa tayo bote, oh. Doon lang tayo. Bakit? Ano meron dito sa na to? Huwag tayo dyan. Dito na. Bukas mag-isin tayo. Relax na lang. Masyadong mahal yun, pre. Tandaan mo, tambay lang tayo.
Ate, gising na. Ate, malilate na tayo. May papakita pa ako sa'yo. Ano naman yan? Nico? Masarap pa din eh. Tara na, tingnan mo. Sinabi ko kasi kay Aling Ler na ipatanggal yung mga tambay. Para maramdaman nyo na safe na kayo dito sa lugar natin. Ikaw talaga, Miko. Isa lamang ako normal na estudyante sa isang universidad. Alam ko na kung anong unang pumasok sa isip nyo. Bakit ako nakapiring? Tanong nyo. Mahaba bang kwento yan? Pero handa ba kayo makinig sa kung ano ang tunay na kwento? Una pa lang, ito na ang aming nakasanayan. Walang nakita. Bulag sa katotohanan. Walang gaano problema kung iisipin. Nung nagkaroon kami ng isip, lahat ng babae ay kailangan magpiring. Bakit? Sa gayon, hindi namin makita ang tunay na kalagayan ng mundong ginagalawan natin. Ganun naturo sa amin una pa lang. Oo, alam ko iniisip nyo. Bakit di man lang kami nagtanong kung bakit kami mga babae lang kailangan magpiring? Sa totoo lang, natanong ko na yan. Ngunit, isa lang laging sagot na nakuha ko. Huwag mo tatanggayin ang iyong piring kahit anong mangyari. Ano ba ang nangyari sa mundo natin? Ba't kailangan nating itago mula sa aming mga mata? Anong meron? May mga sumubok na ba magtanggal ng piring? Napakadaming tanong ang gumugulo sa aking isipan. Sa araw-araw na ginawa ng Diyos, sanay na kami na ganito ang sistema. Pero may karapatan din naman kami makita ang mundo, hindi ba? Basta akin na naririnig at nararamdaman. Paramdam ko na mabubuti naman ang mga tao. Siguro mali ang naturo sa amin una pa lang. Walang nakakatakot sa mundo na ito. Binubulag lang tayo ng mga tao. Napaisip tuloy ako. Walang masama kung titignan ko lang, di ba? Di ba? Ang suwit-sit ay bang-bang-bang, ang suwipol ay bang-bung-hang, ang babae
sa lansangan, huwag hiritan kundi igalang. Pare, ang catcalling ay isang uri ng sexual harassment. Di biro ang sexual harassment at di nakakamacho ang pang-aabuso. Huwag hiritan kundi igalang. Isang paalala mula sa Philippine Commission on Women. Chong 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 pasipol-sipol mga manong sa labas, pagtigil at gumalang, kaya ikaw sara bibig kundi maganda ang lalabas. Pare, ang catcalling ay isang uri ng sexual harassment. Di biro ang sexual harassment at di nakakamacho ang pang-aabuso. Kaya ikaw sara bibig kundi maganda ang lalabas. Isang paalala mula sa Philippine Commission on Women. Chong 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 pasipol-sipol mga manong sa labas, pagtigil at gumalang, kaya ikaw sara bibig kundi maganda ang lalabas. Pare, ang catcalling ay isang uri ng sexual harassment. Di biro ang sexual harassment at di nakakamacho ang pang-aabuso. Kaya ikaw sara bibig kundi maganda ang lalabas. Isang paalala mula sa Philippine Commission on Women. Good afternoon to all our online viewers. Bago po tayo magsimula sa ating online talakayan towards vow-free barangays, narito po ang house rules na kailangan nating sundin. Since this is streaming live on Facebook, we encourage every participant to interact with us through the comment section. Let us all be respectful when posting or sharing our thoughts. Remember that the comment section is a public space, so please avoid giving sensitive personal information about yourself or any other person. We will be having some energizers or mini quizzes. Please make sure that you follow the instructions so you will be qualified to win prizes that we prepared for lucky participants. If you have a question about today's topic, please post it at the comment section of the live stream at the PCW Facebook page. Questions will be responded to during the open forum. The presentation materials of our resource person will be uploaded to the 2020 18-day campaign to End Vow webpage, which you can access through www.pcw.gov.ph. We will issue a certificate of participation for this online talakayan only to those who will submit or accomplish the following: attendance form, activity feedback form, and personal commitment to End Vow. We will explain this further towards the end of our program, but for now, you can all see the link to our attendance form at the text description of this live stream at the PCW Facebook page. Don't forget to share this live stream so we can reach more people and keep them empowered with information. Maraming salamat po. #VowFreePH shoutout po sa lahat ng mga nanonood sa ating FB Live today. Welcome to the 4th episode of our online talakayan towards vow-free barangays. Bawal Bastos Dito, the Anti-Sexual Harassment Law and Safe Spaces Act. I'm Attorney Zaira Cuevas, your host and moderator this afternoon. Please join us as we dedicate a few solemn moments for the prayer to end vow, to be followed with the Philippine National Anthem. As we observe the 18-day campaign to end violence against women or VOW from November 25th to December 12th, we ask you, Lord, to look with kindness upon all of us who are gathered here. Fill our hearts and minds with love, wisdom, and courage as we face our daily lives. We pray for all women and girls who suffer from domestic violence, rape, incest, sexual harassment, trafficking, prostitution, and other forms of violence. May they have the courage to break their silence, find protection, healing, and justice. We pray for the perpetrators of VOW that they may learn to respect women and girls and stop the violence. O loving Father and Mother, send us your Spirit so that everything that we do will be done with love and respect for our fellow humans. Regardless of age, sex,
class, ethnicity, and ability. O powerful God, develop in us a high regard for the thoughts, feelings, and experiences of everyone, and bestow on us the capacity to promote, protect, and fulfill the rights of women and girls. Almighty Creator, grant us the strength to stand up against all forms of violence happening to women and girls, the sharpness to recognize a silenced victim of vow, the courage to speak up against vow, the resourcefulness to help a victim of vow, and the resolve to never commit any form of vow. For all of this, we implore your guidance. Amen. Noon pa man, malaki na ang naging bahagi ng mga kababaihan sa lipunang Pilipino. Kaisa sila sa marubdob na paghahangad ng kalayaan ng ating lahi. Kabilang sila sa paglinang ng ating makulay na sining at mayamang kultura. Kasapi sila sa pagtataguyod ng mga adhikain ng kapwa mamamayan at sa pagtugon sa mga pangangailangan ng lipunan. Katuwang sila sa pagtuklas sa mga larangan ng agham at medisina. Kapanalig sila sa pagpapairal ng batas, karapatan at katarungan para sa lahat. Kabahagi sila sa paglilingkod sa bayan at sa pagpapanatili ng demokrasyang Pilipino. Sa paglipas ng panahon, hindi nagmaliw ang kanilang pag-ibig sa ating inang bayan. Mga kababayan, ito ang alay ng mga kababaihang Pilipino para sa bayan. Tumayo po tayong lahat at sabay-sabay nating awitin ang pambansang awit ng Pilipinas. Ayaw mag-ilim, pero sa silanganan, ayaw ng puso, sa tingin mo'y buhay. Lupang hihirang, tulad na ng mag-ibig, sa panlulupin, di ka masisingil, sa lahat ng sa silangan, sa langit mong baba, may ginagang tunda at awit sa paglayang minamahal. Ang isang ng matawad mo'y nagumpay na nagniligid. To officially open our afternoon session, we are honored to have the Chairperson of the Senate Committee on Women, Children, and Family Relations, Senator Risa Hontiveros, to give us her opening remarks. Let's all welcome Senator Risa. Po sa inyong lahat, maraming salamat sa pakikilahok sa 18-day campaign to end violence against women. Bilang chair ng Senate Committee on Women, Children, Family Relations, and Gender Equality, ikinagagalak kong makitang nagtitipon-tipon kayo para sama-samang matuldukan na ang karahasan laban sa kababaihan. Ang mga issue ng mga kababaihan at kabataan, lalo na ang domestic abuse at online sexual exploitation of children, ay mas lalong nabunyag ngayong panahon ng pandemya. Ngunit alam natin na ang mga problemang ito ay nandyan na bago pa man magka-COVID-19. Dati nang may violence against women, dati nang may online exploitation, dati nang may pang-aabuso sa mga kabataan. Malungkot mang aminin, ngunit ito ang sitwasyon natin ngayon. Ang mga mas lumalapang kaso ng domestic abuse sa ilalim ng community quarantine. Isang pandemya sa loob ng mas malaki pang pandemya. Ngunit kahit pa may krisis tayong kinakaharap, let's not allow anyone to gloss over persistent problems of violence against our women, our children, our girls. Ang pakikilahok nyo sa advokasiyang ito ay napakahalaga. You have the power to make things right. I know you will not be silent. Kaya
Ano nga ba ang mga pwede nating gawin? Ano ang mga dapat nating tandaan? Kailangan lang natin ng lakas ng loob. Lakas ng loob para mag-report sa otoridad kung ikaw man ay nakadanas mismo ng karahasan. Lakas ng loob na tumindig laban sa mga nang-aabuso. Lakas ng loob na tumulong sa mga victim survivors ng karahasan. Lakas ng loob na palakasin ang sarili nating mga boses at ang boses ng nakararaming kababaihan. Palakasin pa natin ang loob ng isa't isa at ipagtanggol ang ating karapatang pantao. Let's draw strength from each other. I have no doubt that together we can truly, finally, end violence against our women. Maraming salamat at mabuhay kayo. Thank you, Senator Hontiveros, for that inspiring reminder and for always supporting the advocacy for gender equality and women's empowerment. Alam ko, excited na kayo sa ating online talakayan. Pero bago ang lahat, konting pampagising muna para ma-ready ang mga utak natin sa kwentuhan mamaya. Let's have our first round of energizers. Lahat po ay pwedeng sumali basta nakatutok po kayo sa ating Facebook Live. Make sure lang po na sundin ang mga instructions. We will be flashing questions on the screen. In the comment section of this live stream at PCW's Facebook page, we will post this marker. Answers to the question number blank here. Ayan. Makikita nyo po sa screen ang itsura ng ating marker. The first one to post the correct answer right below that marker will win. For this part, we will have 10 questions and 10 winners na i-announce po namin mamaya bago matapos ang ating program. Tandaan na isang beses lang po pwede manalo ang isang participant sa session na ito. Each winner will receive a special package from PCW. The prizes can only be sent to the mailing addresses located in the Philippines. Ready na ba? Let's start! Question number 1. Anong taon na isabatas ang Bawal Bastos Law o ang Safe Spaces Act? Men move together, move now, let freedom from violence be our vow. Be a brother, a partner and a friend. Let us bring all violence against women to an end. Ang tamang sagot po ay 2019. Noong nakaraang taon na isabatas ang Bawal Bastos Law at nalagdaan ng implementing rules and regulations nito. Let's proceed to question number 2. Ang pagtawag sa isang tao na may halong malisya o pambabastos ay isang klase ng A. Compliment, B. Catcalling, C. Joke o biro. Need to give things that money can buy. Show the true love that is really felt inside. Gold and riches are not the only things we need. Love is something pure that is given for free. Men move together, move now. Let freedom from violence be our vow. Be a brother, a partner and a friend. Let us bring all violence against women to an end. Never harm nor hurt. May nanalo na po. Ang tamang sagot ay letter B or catcalling. Question number 3. True or false? Saklaw ng RA 11313 ang sexual harassment among peers sa eskwelahan, office mates, o ng isang subordinate sa mas mataas o nakakataas sa kanyang posisyon. Men
violence be our vow. Be a brother, a partner, and a friend. Let us bring all violence against women to an end. Move together. Comment nyo lang po ang sagot sa aming live stream. Alright, may nanalo na po. We got a winner. The correct answer is true. Pinalawak ng Safe Spaces Act ang saklaw ng gender-based sexual harassment sa ilalim ng Republic Act 7877. Dito kasi kinikilala na ang sexual harassment ay maaaring mangyari sa pagitan ng mga magkaibigan, subordinate sa kanyang boss, o maging sa estudyante sa kanyang guro. Question number 4. Ayon sa Safe Spaces Act, anong klaseng gender-based sexual harassment ang pag-terrorize sa mga biktima sa pamamagitan ng pisikal, psikolohikal, at emotional na banta gamit ang information and communications technology? A. Online sexual harassment. B. Public sexual harassment. Or C. Acts of lasciviousness. Men move together, move now. Let freedom from violence be our vow. Be a brother. May nanalo na. The correct answer is letter A. Gender-based online sexual harassment or online sexual harassment. Pasok po dito ang harassment na ginawa through mobile phone, computer, at ibang electronic devices. Let's move on to question number 5. True or false? Maaaring kansilahin ng LTO ang lisensya ng perpetrator na gumawa ng sexual harassment sa public utility vehicles o PUVs. Again, true or false? Maaaring kansilahin ng LTO ang lisensya ng perpetrator na gumawa ng sexual harassment sa public utility vehicles o PUVs. Move together, move now. Let freedom from violence be our vow. Be a brother, a partner, and a friend. Let us bring all violence against women to an end. Never harm nor hurt, don't you ever scream at them. Never raise your voice, nor force to cover them. Treat them with respect and not objects of desire. Okay, may nakasagot po. True ang tamang sagot. In cases of GBSH and PUVs, pwedeng isuspend or revoke ng LTO or LTFRB's driver's license ng perpetrator kung siya ay napatunayan na gumawa ng GBSH habang nagmamaneho o nag-ooperate ng PUV. Punta tayo sa question number 6. Upang matagunan ang mga kaso na saklaw ng Safe Spaces Act, ang bawat barangay ay dapat magtaguyod ng blank. Comment lang po sila sa live stream. Ulit po natin, upang matagunan ang mga kaso na saklaw ng Safe Spaces Act, ang bawat barangay ay dapat magtaguyod ng blank. May lucky winner na po tayo. The correct answer is anti-sexual harassment desk. Dapat po ay magkaroon nito ang lahat ng barangay hall, city, and municipal halls at preferably babae ang anti-sexual harassment officer. Sige, punta tayo sa question number 7. True or false? Hindi mapaparusahan ang mga misogynistic, transphobic, homophobic at sexist messages o comments kung ginawa ito sa pamamagitan ng private message.
Kumilos, mga kalalakihan, makisa, laban sa karahasan, maging kasama, kapatid at kaibigan, labanan ang Okay. karahasan. May nanalo na po. False po ang dapat na sagot dito. Ang mga ganitong remarks na pinadala sa pamamagitan ng private message ay maaaring mapanagot sa ilalim ng Safe Spaces Act. Question number 8 na po tayo. Saan maaaring i-report ang mga insidente ng sexual harassment sa eskwelahan at sa workplace? Hindi kailangan ng mga bagay na material upang ipakita ang tunay na pagmamahal. Hindi kailangan ng maraming salapi pagkat pagmamahal ay di nabibigay. Again, saan maaaring i-report ang mga insidente ng sexual harassment sa eskwelahan at workplace? Makisa, laban sa karahasan, maging kasama, kapatid at kaibigan, ipigil ang karahasan sa kababaihan. Sagot lang po kayo sa live stream, comment. Huwag mo silang saktan, huwag mong sigaw-sigawan, huwag mong idadaan sa lakas ng boses at katawan. Igalang mo't huwag ituring na sila'y laruan. Sila'y taong tulad mong may dangal at karapatan. Kumilos, mga kalalakihan, makisa, laban sa karahasan, maging kasama, kapatid at kaibigan, wakasan ang karahasan sa kababaihan. Kumilos, mga kalalakihan, makisa, laban sa karahasan, maging kasama. Sige po, parang wala pang nakakasagot. Let me give a clue. It starts with C, yung unang letter. Makisa, laban sa karahasan, maging kasama, kapatid at kaibigan, wakasan ang karahasan sa kababaihan. Kumilos. Okay, kahit abbreviation po. Let's see. Someone knows the answer to this question. Ulit. Saan maaaring i-report ang mga insidente ng sexual harassment sa eskwelahan at workplace? Apat na letters po yung abbreviation nito. Kumilos, mga kalalakihan, makisa, laban sa karahasan, maging kasama, kapatid at kaibigan, labanan ang karahasan sa kababaihan. Anyone? Kailangan ng mga bagay na material upang ipakita ang tunay na pagmamahal. Hindi kailangan ng... Okay, may nakasagot na sa ating query. Ang mga insidente ng sexual harassment sa trabaho or sa school ay dapat po i-report sa CODI, Committee on Decorum and Investigation. Pwede rin po maging liable ang mga employer kapag hindi nila inaksyonan ang reports ng sexual harassment ng kanilang mga employees o mga estudyante. In the case of the heads of education or training institutions. Sige, move on po tayo sa question number 9. True or false? Ang pagpapasuso o breastfeeding ng anak sa public spaces ay hindi considered na flashing of private parts. Kumilos, mga kalalakihan, makisa,
laban sa karahasan, maging kasama, kapatid at kaibigan, labanan ang karahasan sa kababaihan. Hindi kailangan ng mga bagay. Ulitin po natin, true or false po ito ulit. Ang pagpapasuso o breastfeeding ng anak sa public spaces ay hindi considered na flashing of private parts. Okay, we have a winner. The correct answer po is true. Ang breastfeeding po ay dapat hindi sinesexualize and hindi po ito considered na flashing of private parts under the Safe Spaces Act. Okay, move on tayo sa last na question. Question number 10. Sa ilalim ng Bawal Bastos Law, alin sa mga sumusunod ang hindi kabilang sa public spaces? A. Kalsada o eskinita. B. Bars or restaurants. C. Private vehicles sa application-based transport system kagaya ng Grab. Or D. Wala. Lahat ng choices kasali. Kumilos, mga kalalakihan, makisa, laban sa karahasan. Okay, may nanalo po. Letter D ang tamang sagot. Lahat po ng choices na nabanggit ay considered na public space. Congratulations po sa mga winners. I-announce po namin ang mga nanalo mamaya bago magtapos ang webinar. Kaya tumutok lang po kayo at marami pa tayong energizers and prizes na ipapamigay. Thank you so much for everyone's active participation. Now, for sure, after that fun game, gising na po ang mga viewers and ready na makinig sa ating next session. Sana ay may na-pick up din kayo mga bagong kaalaman sa ating energizers dahil pag-uusapan na natin ngayon kung ano nga ba ang laman ng ating Anti-Sexual Harassment and Safe Spaces Act. And to start our online talakayan, let's all welcome Attorney Cleofe Gettie C, isang independent GAD Consultant and GAD Resourceful member ng Philippine Commission on Women. Attorney Gettie started her practice of law as part of an alternative law group, where she focused on providing legal education, training, and representation to members of marginalized sectors, especially women. She also participated in the writing of and lobbying for several landmark legislations such as the Anti-Sexual Harassment Act, Anti-Violence Against Women and Their Children Act, Anti-Trafficking in Persons Act, the Magna Carta of Women, and its IRR. She also helped draft the IRRs of the Safe Spaces Act and the Anti-Torture Law. Let's all welcome our resource speaker for this session. Magandang hapon po and welcome sa ating online talakayan, Attorney Gettie. Magandang hapon. Salamat, Attorney Zaira. Magandang hapon po sa lahat. At sana ngayong hapon may matutunan pa tayo maliban dun sa marami nang naibigay si Attorney Zaira sa atin na kumbaga ay mahahalagang features ng ating bagong batas on sexual harassment. Pero ang gagawin ko po ay mas papalalimin pa natin itong ating usapan tungkol sa sexual harassment. So magsimula na po tayo. Sige. So tutulungan po akong ilipat ang sa next page para po sa ating pagsisimula. So basically, ang pag-uusapan natin ngayong hapon ay yung ano ba ito, no? Gusto ko kasing simulan bago tayo magsimula tungkol sa batas. Simulan muna natin, saan ba nanggagaling itong konseptong ito? Ano bang pinanggagalingan na batayan, no? Nitong batas na ito para maintindihan natin. Minsan po kasi madali namang basahin yung batas pero minsan ang dami mong tanong. Ba't ba may ganyan pa? Saan ba galing yan, no? Ano bang issue? Ano bang pinag-uusapan natin? O kayo naman napaka-sensitive nyo naman, no, yung mga ganyan pong mga komento, no. So ang gagawin ko po ay balikan muna natin yung pinaka-issue na gustong sagutan bago tayo
tumungo sa ano ba yung sagot. At ang sagot ay itong batas na pinag-uusapan natin. Sige. So, dun sa sunod na slide po, makikita natin ang isang diagram no ng analysis ng isang problema. Ano ba tong problemang pinag-uusapan natin dito? Sinasabi dito no, lahat naman tayo ay lumaki sa loob ng isang pamilya o sa loob ng isang lipunan no na may kanya-kanyang mga rules, may kanya-kanyang mga panununtunan at ito po yung isa sa mga mahalagang tungtungan din itong issue ng gender no o issue ng mga kababaihan no. Yung pagtingin na pinalaki tayo bilang babae at lalaki na ang lipunan ay may sinasabi kung paano ba dapat kumilos o paano ba dapat ituring ang babae at lalaki no. At itinalaga ng lipunan the culture has socialized us no into thinking of how men and women should be no at inilagay ang babae at ang lalaki sa kumbaga ay isang kahon na diyan ka pag babae ka o diyan ka pag lalaki ka no. Ito po naman sana ay walang problema kung hindi nagdudulot ng hindi pagkapantay-pantay. So actually ang pinag-uusapan talaga natin dito ay yung sistema ng kultura ng lipunan na nagsasabi tuloy na dahil ito ang tingin sa babae at ito ang tingin sa lalaki, ang nangyayari ay and therefore hindi pantay, no? Hindi nagkakaroon ng sino ang mas mataas o sino ang mas mababa at dahil doon ay nagreresulta ito ng mga oportunidad o mga karapatan na hindi pantay-pantay. So makikita natin dito sa ating diagram no, yung tinatawag nating socialization no, nakikita mo ito sa lahat. Sa loob ng bahay mo, iba ang rule sa babae, iba ang rule sa lalaki. Sa eskwelahan ngayon, minsan nakikita niyo sa mga module no ng mga estudyante, sinasabi ang babae ay tapos meron lang siyang dapat siya at pag hindi 'yon ang sagot, wrong ang estudyante o ang lalaki ay. So, nire-reinforce ito ng simbahan, ng media, at ng mga batas. No? Yung makikita natin na batas ngayon, ito po ay isa sa mga efforts para sagutin itong issue na ito ng stereotyping no? O yung pagkakahon sa babae at lalaki na nagdudulot nga ng hindi pantay-pantay na pagtingin. Tinatawag natin dito sa drawing natin na gender bias. No? At itong gender bias na ito, unfortunately, ay hindi lang sa isang larangan ng buhay ng kababaihan, pero makikita natin siya sa halos lahat ng larangan ng buhay. No? Sa pagtatrabaho, tawag nating marginalization, no? Iba ang sweldo ng babae, iba ang sweldo ng lalaki, may sexual harassment sa paggawaan, unang matatanggal, ayaw tanggapin kapag ka may anak kasi ay naku, laging mag-absent yan kasi pag may sakit o PTA, etc. So may ganong klaseng discrimination na pagtingin. No? Yung pangalawa sa issue ng area ng decision making, sa ating mga kabarangay na nakikinig ngayon, ilang mga babae kaya ang ating barangay officials versus ilang lalaki ang barangay officials. So makikita natin na sa mga nagdedesisyon sa ating lipunan, ang karamihan dyan ay mga kalalakihan. No? And therefore, yung way of thinking ng mga kalalakihan ang mas nakikita at naiisang tabi o hindi mas priority din yung mga issue o kaisipan ng mga kababaihan. Nakikita rin natin yan sa patong-patong na ginagawa ng babae no na nagtatrabaho sa labas, nagtatrabaho sa loob ng bahay, siya pa rin ang expected, tapos meron pa siyang mga civic roles na ginagampanan no. So yan. Pero yung isa po na pagtutuunan natin ngayon ay yung issue ng karahasan sa kababaihan. Kanina kung nakita ninyo yung mga videos na ipinakita, no, iba-ibang uri ng karahasan sa kababaihan. Maraming uri ang violence against women at bawat kultura may kanya-kanyang manifestations yan. No? Sa Pilipinas, may kanya-kanyang manifestations ang violence against women. Yung pag-aaralan natin na batas ngayon ay sagot para mawala, mabawasan, matigil ang itong issue ng violence against women no, na mas aaralin natin ngayon. Sige. So, next slide. So, ano yung malalaki at ito po ay pasensya na kayo no, malalaking mga konsepto ito na medyo actually
matagal pag-aralan, pero bibilisan lang natin, no, for purposes of our discussion this afternoon. Pag pinag-usapan natin itong usapin ng sexual harassment, una sa lahat, ito po ay napapaloob sa malaking termino na ang tawag ay discrimination against women. Ito ay ang hindi pagkapantay-pantay na pagtingin sa kababaihan. No? Yan ba ay gawa-gawa lang ng mga mambabatas o ng mga women's group sa Pilipinas? Hindi po. Ito po ay tinanggap na isang global issue. Ito ay tinanggap, itong hindi pagkapantay-pantay o yung discrimination laban sa kababaihan ay tinanggap na isang realidad, hindi lang sa ating kultura, pero sa iba-ibang kultura, sa iba-ibang mundo. Kaya't nagkaisa-isa rin ang mga estado at ang Pilipinas ay miyembro ng United Nations, no, na nagkaisa na sagutan. Dapat sama-sama ang mga iba-ibang bansa na miyembro ng United Nations na sumagot dito sa issue ng discrimination against women. So ang ginagawa natin ngayong hapon ay pagtupad dun sa ating pagsang-ayon na dapat sagutan at dapat hindi manatili itong discrimination against women. No? Ito din ay gender-based, mamaya makikita natin ang definition, at ito ay isang forma nga ng violence against women. So, ano ba ang ibig sabihin ng discrimination? Sige, next slide. Sinasabi na ang discrimination against women, sabi ito ng SIDO, mahabang na kahulugan ng SIDO, nakikita natin ngayon, no? Ito po isang treaty, no? Na pinirmahan ng Pilipinas noong 1979 at niratify ng ating Senado noong 1981. Binabanggit dyan na ang discrimination ay anumang pagtatangi, anumang pagsasantabi, no, o pagpipigil, no, dahil sa ikaw ay babae, sa basehan ng iyong pagkababae o pagkalalaki, no? At ang epekto nito ay iyong karapatang pantao ay hindi naiibigay or hindi mo na-enjoy, no? So sa lahat ng larangan ng buhay, no, hindi lang sa loob ng bahay, pero political, meaning yung exercise mo ng iyong political rights and decision making, economic, social, cultural, civic, at lahat-lahat pa ng aspeto ng buhay, no? So basta't may nakitang hindi pagkapantay-pantay na pagtingin, yan ay dapat tutulan, no? Ano naman yung tinatawag nating gender-based violence, no? Sige, next slide. So ang gender-based violence ay nagsisimula dito sa pag-intindi ng discrimination. So anumang violence na ginawa dahil ikaw ay babae, no? Because you are a woman, the violence that is directed against a woman is gender-based violence. So for example, sexual harassment, which we will discuss this afternoon, is gender-based violence because this is directed generally towards women. Later on, we will find out there are offended parties naman or victims that are not women, but this is generally directed towards women. Ano pa yung ibang halimbawa ng gender-based violence? No? Nakita natin kanina sa video, domestic violence, no? Sige, okay lang sa next slide, no? Domestic violence, no? Nakita natin ang rape, no? Okay. So halimbawa naman, ano ang hindi gender-based? Halimbawa ay may isang babae na nasnatchan. Naglalakad siya, nasnatchan ng bag. Ito ba'y gender-based? Ito ba'y ginawa sa kanya dahil babae siya? Malamang hindi. Malamang kaya ginawa ay dahil siya yung natsyempohan nung magnanakaw. Pero kahit sino na makita doon ng magnanakaw, may snatchan yan, no? Pero ang sexual harassment o ang rape, yan ay ginagawa, ang target talaga dyan ay mga kababaihan, no? O domestic violence. Karamihang target ay kababaihan. So, yun ay ibig natin sabihin ng gender-based violence. Ang huling konsepto bago tayo tumungo sa pag-intindi talaga ng sexual harassment ay yung tinatawag nating violence against women. So, sabi ng international document, no, ng United Nations, no, maraming forma ang violence against women, no? At ang pag-uusapan natin ngayon ay isang forma ng violence against women na ina-identify nila na sabi ay nag-occur daw ito, nangyayari ito sa general community, sa kalahatan. Kasi mayroong mga violence against women that occur inside the household or within
within the house. There are also, unfortunately, violence against women that are condoned or perpetrated by the state. No, we will not go into that this afternoon. Suffice for you to know that there are several forms or classification of violence against women. Isa nangyayari sa loob ng bahay, isa nangyayari sa labas ng bahay, sa komunidad, at ang isa ay utos ng Estado. Lahat po ng forma ng violence against women na ito ay hindi private. Hindi ito kanila lang o dun lang sa pamilya o tao na pinaggagawan. No? Ang sinasabi sa violence against women, ito ay isang isyong pampubliko. Ito ay issue ng lahat. So kung ikaw ay nagtatrabaho sa barangay, kung ikaw ay public official, ito ay issue mo, hindi lamang issue nung pinaggawan ng krimen na ito. Okay? So para po mas maintindihan natin ang violence against women o ang sexual harassment in particular, alam ko kanina may mga videos na kayo na nakita, pero may ipapakita lang po kami ngayon na maiksing video na 3-minute video para mas magpalalim pa sa atin sa pag-intindi ano ba ang violence against women. Magandang araw ang binungad sa akin ng mundo. Bagong araw ng pakikibaka at paglalakbay, bitbit ang pag-asa at pangarap. Hawak ang positibong pananaw, dalangin ng isang makabuluhang araw at makauwi ng maayos sa aming tahanan. Sa araw-araw na paglalakbay, sa lansangan, sa kalye o sa daan, kay ingay-ingay ng mga sasakyan sa pag-ugong at busina. Walang tigil sa paghuni ang mga makina, walang kumpay at hindi tumitigil. Sa bawat kanto, sa bawat kalsada, mapaabanida o maliit na eskinita. Patuloy din ang seksistang pagtingin at pagtrata sa akin. Kailangan mo ba talaga akong batiin ng Hi miss, good morning beautiful. kasabay ng tingin na para bang ako'y hinuhubaran? Kailangan mo ba talaga akong sabihin ng Hi, ang sexy mo naman miss. sabay ngisi at kindat na sapat upang ako'y kabahan? Kailangan mo ba talaga akong sipulan? Kahit tahimik lang akong dumaraan. Ako, si Juana, si Fatima, si Maria, pati si Magdalena, araw-araw na nagtitiis sa ganitong uri ng sistema. Hindi ito musika sa aming mga tenga. Hindi kami nagigiliw o naaaliw. Hindi namin pinangarap ang ganitong lipunan dahil sa bawat bulong, sigaw at alingaungaw, ang tanging hiling namin ay pagkakataon na respeto ay mangibabaw. Binabalot na kami ng takot. May pangamba sa bawat galaw, naninimbang sa bawat espasyo sapagkat hindi ligtas at hindi sigurado. Tama na ang paghaplos at pagsulyap. Tama na ang pagtitig at pagdantay na parang kami ay inyong pag-aari o laruan. Kailan ba magiging patas ang mundo? Ang sabi ng pabulong ngunit nagngangalit ang tinig ko. Kailan ba magiging malaya at matiwasay ang lipunan na ginagalawan ko? Sana bukas, sa muling pagbungad sa akin ng mundo, wala nang anumang uri ng pang-aabuso. Ayan. So, ang sinasabi niya, sana bukas wala nang uri ng pang-aabuso. So, kailangan nating intindihin ngayon, ano ba itong uri ng pang-aabuso na ito? At bilang mga kinatawan, no, lalo na ng ating barangay na sana ay nanonood ngayon, no? Pero lahat tayo, kahit na hindi ka official ng barangay, no, lahat tayo ay may responsibilidad na sagutin itong issue na ito. So, ano ba yung dalawang pinakamahalagang elemento pag sinabi mong sexual harassment, no? May dalawa, no? Una, ito ay hindi ginusto. This is unwanted, the first place. The second one is this is of a sexual conduct, no? At pag sinabi natin of a sexual conduct, babalik tayo doon sa gender-based. Kaya ako po inuna yung pagpapaliwanag ano yung gender-based, no? Yung mga komento o yung mga gawain ay nakatuon sa iyong pagiging babae, no?
At hindi ito gagawin sa'yo kung hindi ikaw ay babae. Kadalasan, again, no? Pag paumanhin ninyo, ang lagi kong magiging halimbawa ay lalaki. Pero may recognition naman tayo na sa issue ng sexual harassment, may mga maliit na porsyento o ilang porsyento na kalalakihan din ang nagiging biktima nito. Pero sa kalakihan, dahil nga ito ay gender-based issue, babae ang nagiging biktima. So in short, ito ay isang usapin na hindi mo ginusto, wala kang consent, hindi mo ito hiningi, no? So unwanted and of a sexual conduct. Pangalawa, lalo na po, next slide, lalo na po sa konteksto ng paggawaan, no, doon mo mas makikita ito. May dalawang uri ng kategorya ng tinatawag na sexual harassment. Yung isa ay isang klase ng sexual harassment na may kapalit, hihingin sa'yo dahil may kapalit. So, halimbawa sa paggawaan ay hihingi sa'yo ng date kasi tatanggapin ka sa trabaho o bibigyan ka ng promotion o ibibigay sa'yo yung posisyon na gusto mo o i-assign ka sa lugar na gusto mo. No? So may kapalit. Ang ibig sabihin ng quid pro quo, isang Latin na termino, which means this for that. No? Ito, bibigay ko sa'yo para dito. Okay? So kadalasan yan ay usually sa isang workplace setting o sa isang school setting na makikita natin yan. No? Not so much po, mamaya makita natin, not so much sa public at saka not so much siguro sa online. No? Yung pangalawang klase na nakikita natin sa work setting or sa school setting ay yung tinatawag natin na pag-create ng isang hostile environment. No? Yun ang nasa next slide natin. Ano ba itong hostile environment? Yung hostile environment, yung hindi ka, kanina nakita natin to sa video yung hindi ka kampante sa iyong kapaligiran. Kesa dadaan ka dyan, iikot ka na lang kasi may nakikita kang mga lalaki na nakatambay So maririnig mo, masisipulan ka na naman, mababastos ka na naman. Or sa loob ng paggawaan, sa loob ng opisina, ayan na naman, nakakumpul na naman yung mga lalaki na nag-green joke. So hindi ka na lang doon pupunta, iikot ka na lang o sa iba ka na lang. Or may mga nakapaskil na mga posters no, na hindi ka nais-nais. No? So halimbawa sa ating barangay, ilan po ba sa ating mga barangay ang may mga sari-sari stores na hanggang ngayon ay may mga posters pa rin ng mga babae na scantily dress, no? Kukunti ang suot at nag-a-advertise ng alak o nag-a-advertise na kung anong produkto. Ito po ay isang halimbawa ng isang hostile environment. Hindi man ito work environment pero isang hostile environment. No? So, isang gender sensitive project o ordinance na pwedeng gawin ng barangay ay wag sabihin sa mga tindahan na wag tayong magpaskil ng mga ganyan dahil yan ay nakakasira sa dignidad no ng kababaihan at maraming babae, maraming bata, maraming dalaga at kahit mga lalaki no na dumadaan diyan at nakikita diyan at ano kaya ang naiisip nila? Ano kaya ang pag nakita nila itong babaeng ito na ganito ang suot, ano kaya ang naiisip nila? So nagkakaroon po ng parabang hindi kampante o hindi kaaya-ayang kapaligiran no. So sana wala tayong ganyan sa ating mga barangay. Okay. Ano-ano ba ang mga forma ng sexual harassment? Sa sunod na slide makita natin no. So maaring ang sexual harassment maaring nakasulat, maaring verbal, maaring physical at maaring visual. So iba-ibang forms 'yan. Mamaya makikita din natin kung saan na ngayon ginagawa. Dati yung written ay isinusulat lang sa papadalang ka ng sulat. Ngayon, online na ang means no of committing written sexual harassment. No? Sige, sunod. Sino-sino madalas ang nahaharas? No? Sabi ko nga kanina, madalas ay kababaihan, pero in general, kung i-karakterize natin, ito yung mga taong less powerful. At sabi ko nga kanina, no, kung matatandaan ninyo yung unang-unang diagram, ang tingin ng lipunan sa mga kababaihan ay less powerful than men. Yun ang general view, no? Kaya ito nga yung gender issue na gusto nating sagutin. Na huwag nating tingnan ang bawat isa na mas mahina kaysa sa atin kasi kung ang tingin mo sa isang tao ay mas mahina, therefore pwede mong gawan ng karahasan. Pwede mong gawan ng ibang bagay dahil alam mo na hindi naman lalaban or walang kakayahang lumaban or kung makalaban man ay malayo ka na, natatakbo ka na dahil mas malakas ka sa kanila. So, sino yung nahaharas? Kadalasan yung less powerful. Kadalasan ang less powerful na ito ay mga bata,
bago, no? Walang kakayahan. Alam naman natin maraming pinanggagalingan ng power, no? Economic status is a source of power, education is a source of power, no? But gender is also a source of power. Yung pagiging babae o pagiging lalaki is a source of power. At kadalasan, ito ang nagiging basihan kung bakit mahaharas ang isang kababaihan, no? Kasi nga, siya ay considered less powerful than men. Okay, kung ito ang nahaharas, sino naman ang nanghaharas? No? So, tingnan natin. Ang nanghaharas ay again, person of either sex, no? At ang mga kombinasyon, maaring babae, lalaki ang nangharas sa babae, babae sa babae, lalaki sa lalaki, pero predominantly po, sabi ko nga kanina ko pa sinasabi, kadamihan ay ito ay lalaki sa babae, no? At kadamihan din ng mga biktima ay kababaihan. Siyempre, sabi nga kanina ni Attorney Zaira, no, doon sa ating quiz, pwede naman ang peers, pero kadalasan dahil nga issue ito ng power ay superiors ang gumagawa nito. Okay, sige. Ngayon po, meron lang akong mga ilang katanungan, ilang slides ba ito? Limang slides na gusto ko lang na mag-comment kayo sa chat box, no, habang ipinakikita ko. Tingnan nyo lang kung agree kayo o disagree, no, dito sa ating sige. Pakita natin yung first slide ay pinagsama-sama na pala natin ito. So, hindi na tayo magtatanong dahil na iba. Okay? So, i-discuss ko na lang po dahil lumabas na kung ano siya. Okay. Dapat yan ay mauuna ang it's a compliment to women. Okay. So, kadalasan ang sinasabi, yun naman kasing sexual harassment, dapat nga matuwa kayong mga kababaihan kasi compliment yan. Okay. Hindi po yan compliment kasi sabi nga natin kanina, no, ano ba yung dalawang elements of sexual harassment? It is unwanted and it is of a sexual nature. It is invited, uninvited, unwelcome, unwanted. No? Yan po ang main element niyan. No? So, hindi ito pang, ano ba ang compliment? Hindi ito pampuri, no, sa kababaihan, no? Kasi minsan hindi naman ginusto, hindi naman hiningi, no? So, okay. Next, sige. Yung pangalawang slide, yung sunod na slide natin. Sige, sunod, ipakita natin yung next slide, please. Ano pong nangyayari sa ating next slide? Okay. Ang sabi, ito daw ay in-invite. Balik tayo dun sa invited. Women invite the behavior. No? Yung next slide po natin, ayan. Ang sabi daw ay inimbita. Kasi kaya ka naman naharas, kasi ganyan ka manamit, kasi ganyan ka umupo, ganyan ka tumawa, o ganyan ka tumingin sa lalaki. Kaya, hinihingi mo yan. Naniniwala po ba tayo dyan? Hinihingi po ba yan? Hindi po ito hinihingi ng mga kababaihan. Kahit anong edad mo, kahit saan ka, kahit anong uri ng pananamit mo, nangyayari po ang sexual harassment, nangyayari ang pambabastos. So hindi yan dahil sa pananamit o paano ka umupo, o paano ka magsalita, o paano ka lumakad o tumawa. No? Pero alam po natin na itong slide na ito ang pinanggagalingan ng tinatawag natin na victim blaming. Yung kapag ka nagkaroon ng issue na gender-related, no? At kagaya po ito ng rape, kagaya po ito ng domestic violence, no? Na kapag may nangyaring ganito sa kababaihan, ang sinasabi ng kalalakihan ay, kasi ano bang itsura mo? Bakit ginawa sa'yo yan? Kasi asan ka ba? Kasi ba't ka sumama? Gabi na pala, bakit nandun ka pa? No? So, laging ang may kasalanan ay yung ginawa ng krimen. Bakit hindi natin tanungin, bakit may gumagawa ng krimen? Bakit hindi natin tinatanong kung bakit may bastos? No?
Kung hindi, ang ating ay nandun sa bakit ka nabastos at parang kasalanan mo kung bakit ka nabastos. Okay, nauuna ang ating slide. So pinapalipat na niya ako sa sunod na slide. So ang sunod po na slide ay women may only seem offended at first. Kunyari lang daw ayaw pero actually gusto naman. Okay? Again, hindi po ito dahil sa aayaw-ayaw pero gusto. Hindi ito kultura na kunyari ay aayaw. Maniwala kayo kapag sinabi na no, no means no. Actually, ito po ay isa ring kumbaga ay lesson or pasabi sa mga kababaihan, no? Na kailangan din na mayroon tayong lakas ng loob na alam natin na magsabi ng no, no? Na kapag may hindi ka gusto o may ginawa sa'yo, magsabi ka na hindi yan tama, hindi yan pwede. Alam ko medyo mas madaling sabihin yan kaysa gawin, pero kapag ka lamang nagsalita ang mga kababaihan na hindi dapat ginagawa sa kanila ang karahasan, lalo na ang sexual harassment, doon po may intindihan din ng gumagawa na actually hindi naman pala natutuwa yung babae, hindi naman pala siya nafa-flatter. Talaga naman palang ayaw niyang mahawakan siya, ayaw niyang mag-green joke siya, ayaw niyang mapansin siya, no? So yan po ang kailangan nating tandaan, no? Hindi pag no ay no. Okay, next. Next. Sige po, tapos na natin yan. Sunod na tayo doon sa men cannot help themselves. Okay. Ito ba, totoo ba to mga kalalakihan na hindi nyo daw kayang pigilan ang inyong sarili? That if you see someone beautiful or if you see someone you like, you just have to act on it. You just have kailangan yung manghawa, kailangan yung manghipo, kailangan yung sumipol, kailangan yung tingnan, sundan ng tingnan na malagkit because you cannot help themselves. Of course, that's not true, no? Ano po ba yung katotohanan? Ang katotohanan, at pakita na natin kung ano yung katotohanan, meron tayong kakayahan na mag-desisyon, no? Sa sarili natin. Meron tayong control sa ating mga katawan. So hindi excuse or hindi defense yung sorry po hindi ko po napigil ang sarili ko kasi ang ganda-ganda po no? So hindi po yan totoo sa issue ng sexual harassment. Talaga lang kasing ang tingin mo ay kaya mong gawin yon. Kaya nangyari ang pambabastos. Okay. Huling slide na po. Okay. Ang sinasabi iyan naman kasi ay pribado, no? Sa dalawang tao. So wag nang pakialaman yan ng management at saka ng eskwelahan for that matter, no? So pero sa totoo lang po, no, hindi sinabi ko nga kanina, no, hindi po ito private matter. Hindi po ito issue lang ng dalawa. Ito po ay issue ng komunidad. So lahat tayo ay may kakayahan, lahat tayo ay may pakialam, lahat tayo ay may papel dito. Okay? Sige. So, sana po dun sa limang yon, no, na ito ay subject ito ng mahabang usapan, itong mga ipinakita ko sa inyo na mga slide kasi ang marami dito ay hindi aagrihan ng maraming tao, no. So, pero dito po natin mapapalalim yung usapin ng sexual harassment, no. Sige, pakipakita mo na kung ano yung fact, no. At tapos na itong slide na ito. Okay, sige. So, and therefore, nandito tayo ngayon dahil lahat tayo ay may pakialam. Lahat tayo ay may role na dapat gampanan at isa sa mga role na dapat nating gampanan is to be able to understand the policies, the laws that we have on sexual harassment, no? So especially our barangay officials who are tuning in right now, who are listening to us, but not just the officials as I have said, but everyone, no? We should all know our rights so that we will be able to know what to do, no, if this happens to us or how to help others when this happen to other people that we know.
Okay, so umpisahan natin muna sa medyo matandang batas na ang tinatawag natin na anti-sexual harassment law, no? Ito po ay isinagawa noong 1995, no? Medyo konting kwento lang po, kasama ako doon sa naglabi ng batas na ito. And when we filed for a version, no, on anti-sexual harassment, although at the time ang version na ginawa namin is more for workers, we also included a version that involved public, no, sexual harassment, no, or we even involve sexual harassment that happens in medical setting, no, yung doctor patient, sa church, no, yung simbahan, no, yung penitent at saka yung pastor or yung priest or yung kanyang mga nasa parokya, no. Pero lahat po ito ay nawala in the course of the discussion, and the Anti-Sexual Harassment Act of 1995 or Republic Act 7877 was left with two areas where sexual harassment is committed, no, can be committed. So this refers to, and if you see the definition, as it were, no, of sexual harassment, it is a demand, a request, a sexual favor. So as you can see, this is a quid pro quo type of sexual harassment that happens, as I said, in a work-related environment and in an educational training environment, no? So next slide. Sino ba ang, so itong anti-sexual harassment law po is a short law, no? This is a short law that just explains basic principles, no? And mainly this is the reason why there is a need for another law, and that's why after this we will discuss Safe Spaces Act, no? Kasi po nakita na maraming kulang, no? So or maiksi, no, ang pagkakadiscuss, no, dito sa ating sexual harassment law ng 1995, no. So sinasabi dito, sino ang liable? So ang liable dito ay ang employer, employee, teacher, instructor, or in general, kung titingnan natin ang general characteristics, ito po ay mga tao na may moral ascendancy or influence over another, no? So yan ang general characterization ng sexual harassment law. Again, isa rin yan sa mga disadvantages ng batas, no? Kasi sinasabi na nangyayari lamang ang sexual harassment kung ikaw ay may moral ascendancy o may authority over another, no? Sinabi nga kanina ni Attorney Zaira, makita natin ngayon meron ng peer, meron ng kahit baligtad, no, kahit subordinate ang harass sa kanyang superior ay maaari. Dahil yun naman talaga ang katotohanan, no? Sige, next. Sinabi rin dito na kailan ba nangyayari? Halimbawa sa isang work-related, nakita natin yung it is made a condition, no? Or a refusal to grant it results in limiting. So quid pro quo ito. Pag hindi ka pumayag, kailangan kang pumayag. Pag hindi ka pumayag, may consequence, no? So yun ang nagiging kondisyon siya sa pagpapanatili mo sa trabaho o pagbibigay sa iyo ng ilang mga terms and conditions in the workplace, no? Next. Ito rin ang sitwasyon na maglalagay sa iyo sa isang hostile environment. So makita natin dun sa batas, nandun yung dalawang forms of sexual harassment, no? In the workplace, no? Kahit sa eskwelahan, no? Wala lang tayong nagawang slide para sa eskwelahan. Sa eskwelahan naman, kapareho rin nung kung sa workplace ay para ka magkaroon ng favorable na work conditions. Sa eskwelahan naman, para ka magkaroon ng magandang grade, para ka ma-promote, para ka masama sa isang team, halimbawa, no? So yan. And therefore, yung trainer mo, ang pwedeng gumawa sa'yo niyan, yung professor mo, no? Yung teacher mo, nandun yung quid pro quo. At ang lahat ng ito, pareho ay yung pangalawang klase nag-create sa iyo ng isang hostile environment. No? Hindi ka panatag dito sa kapaligiran mo kapag nangyayari itong mga ganito. So sabi ng batas, ano ba ang papel o ano ba ang duty ng
employer o duty ng head of an education or training environment. No? Next slide. Sinasabi sa 78-77, dalawa ang trabaho niya. Mag-promulgate ng rules and regulations at pangalawa ay to create what is called a Committee on Decorum and Investigation, or CODI for short. No? So we will call this CODI. So, but the law did not specifically provide for guidelines, additional guidelines on what these rules and regulations are, or what this CODI is all about. No? So again, that is why there is a need for a new law to be passed. No? Okay, next. The law also provides for, this is a criminal offense. So the law provides for a penalty of imprisonment of 1 to 6 months, no, if found guilty. The law also says na if the employer knew about it but did not do anything about it, alam mo at hindi ka umaksyon, you can be solidarily liable. Ano ibig sabihin nun? Kapareho ka nung gumawa ng offended party, liable ka rin for damages dun sa nangyari dahil alam mo naman pala pero wala kang ginawa para tulungan yon o para aksyonan yon. So in brief, ito po ang Republic Act 78-77. So since 1995, ito ang batas natin on sexual harassment. Meron naman pong ilang mga naparusahan na sa ilalim ng batas na ito. Pero kinikilala rin ng ating mga mambabatas, no, at ng mga women's advocates na may kulang or may dapat gawin, no, in terms of ensuring that sexual harassment is really responded to. And that is why in last year, no, a new law was passed. Sabi nga natin sa test natin kanina, no, 2019 napasa yung bagong batas na tinatawag nating Sexual Safe Spaces Act. So ano ba tong Safe Spaces Act? Sige. So ito yung sagot do sa test natin. So lampasan na natin yan dahil may nanalo na dyan. Okay. Yung mga susunod po na mga pages, mabilis lang natin ipapakita, hindi natin i-discuss na talaga. Ito lang yung parte ng batas, no? These are the contents of the law. So quickly now, can we just go over the next 4 pages, please, without necessarily staying on. So just to show you, no, na there is an IRR, no, that covers all of these sections. No, this is, alam nyo naman ang implementing rules and regulations, no, para lang po palinawin ano ba yung nilalaman ng batas. Hindi tayo nagdadagdag, pinapalinaw natin. Sige, next. So, pinalinaw natin ano yung tungkol sa street and public spaces. Next, pinalinaw natin ano yung tungkol sa iba pang parte, iba pang forms of sexual harassment. Next slide, please. Online, pinalinaw natin. Next slide. Pinalinaw natin ano ba ibig sabihin kapag workplace at saka educational. At mahalaga po, naglagay tayo ng marami ng detalye ngayon tungkol sa Code of Conduct at saka Committee on Decorum and Investigation. Maalala nyo, binanggit naman to sa 78-77 eh. Kaya lang, hindi nga masyadong na-spell out doon. So this time, we wanted, the law thought it best, no, to talk at length more, no, about the Code of Conduct and the CODI. Sige, next. Yan, so final provisions. Okay, so now we go to the meat, the contents of Republic Act 1-1313, no, or the Safe Spaces Act. Dito, in the new law, 4 types of sexual harassments are discussed. Okay, so we already know about workplaces, sexual harassment. We already know about education and training institutions, sexual harassment. The law added streets and public spaces and online sexual harassment. As not really new forms in the sense na ngayon lang nangyari ito, pero matagal nang nangyayari at kailangan sagutan. Dito sa batas na ito, nilalagay na yung sagot. Sige, next. Dinefine po ng batas ano yung ibig sabihin ng public spaces, no? So the following slides are
maraming salita no sa following slides no. I will not discuss every line by line no. So what I will just do is to explain to you what the provision is all about no, and what it wants to tell us kumbaga no. Okay, so the law covered or enumerated what public spaces are. The law also thought it best no to define some phrases or some words na we usually say or we usually refer to pero hindi natin malaman kailan mo ba masasabing yan ang nangyayari o yan ang sinasabi. Kailan mo ba sinasabing catcalling yan? Kailan mo ba sinasabing homophobic remark yan or misogynistic remark? So in the law you will find the definitions of these terms na medyo bago sa ating pandinig. Although madalas nating nadidinig. Pero dahil marami pa rin hindi familiar dito, so dinidefine po natin yan. Ilan yan. No? So catcalling, homophobic, misogynistic. Next slide please. Nagbigay lang po ako dito ng ilang mga samples. No? Mahaba-haba yung definition natin. Pero namili lang ako nung sa tingin ko ay medyo mga bago talaga sa ating pandinig. No? What are sexist remarks, transphobic, stalking. Although alam naman natin na sa ibang batas, kagaya ng Republic Act 9262, meron din dong definition ang stalking. No? So ito po ay stalking that refers to the Safe Spaces Act or the Sexual Harassment Law. Sige, next. So, what constitutes a gender-based street and public space harassment? So the law enumerates, no? At the way to understand this law is kung ano yung nangyari sa iyo, and if to know if you fall under the provisions of the law, tingnan mo kung yung ginawa ba sa iyo ay nandito sa listahan na ito at nangyari ba yan sa iyo. Okay? Catcalling, wolf whistling, no? Hindi ako marunong sumipol, so hindi ko mabibigay sa inyo ang sample na 'yan. At yung mga remarks nga, no, na define na natin kung ano-ano ba itong mga remarks na ito, no? So ipinakita na. So kung mangyayari ang ilan dyan sa inyo, no? Persistent uninvited comments, relentless requests for personal details, public masturbation, persistent telling of sexual, etc., stalking, no? Then this constitutes, and this happen in public spaces, no? Alin ang mga public spaces? Yung nakalista kanina. Yung kaninang pinakita natin. Okay. So pag nangyari yan sa iyo, therefore, naganap o a sexual harassment in the public space is committed against you. Next. Yung isa pong mahalagang prinsipyo no, na dinala na nilagay sa batas na ito. Dahil ito ay nangyayari in public, no? Therefore, ano yung ginawa ng batas? Binigyan ng batas ng responsibilidad, no? Ang mga owners of public establishments, no? Owners ng mga private spaces or private areas na offered to the public, no? At ano yung sinabi sa kanila ng batas? Sabi ng batas, dapat meron kayong zero tolerance. Ano yung ibig sabihin ng zero tolerance, no? So enumerate ng batas, ano yung zero tolerance? At ito po yung ibig sabihin ng zero tolerance. Sabi niya, one, you have to have measures to prevent the occurrence of any form, no, of sexual and gender-based violence in the areas that you operate in, no, or that you're operating, no, privately owned spaces na ino-operate mo or ino-open mo to the public. Number one, anong sinasabi niya? Dapat may mga warning signs ka na sinasabi mo na bawal ang sexual harassment. So meron kang posters na bawal yan. At ito po yung mahalaga, may mga hotline ka. Kasi kung nangyari yan sa'yo, kailangan mabilis mong tawagan ang pulis. May kontak ka sa pulis. No? So, binibigay ito na responsibilidad sa mga may-ari. Kinakailangan merong anti-sexual harassment official or officer sa iyong in your vicinity that you designate as a person who now understands and who can now receive complaint or who can now help the
victim, no, to file a complaint if the victim wants to file a complaint, no. So yeah. Next. Sinasabi rin na kailangan may measures ka to address the occurrence. So, yung una, mas preventive. Para hindi mangyari ang sexual harassment, kailangan may notices ka, may officer ka. Pero kapag nangyari na ang sexual harassment, sabi ng batas, kailangan kung may-ari ka ng restaurant o may-ari ka ng resort o kung anumang mga ganyang mga establishmento, kailangan meron kang some form of assistance, no? To be able to assist, to be able to help the victim. No? You should be able to assist the victim, go to the police. You should have CCTV to know ano ba talaga ang nangyari, okay, etc. No? You should have, the environment in short should be gender responsive. No? It should be safe, in other words. So ano-ano pa, pwede ka pang mag-isip ng ano-ano pang mga ibang mga pwede mong gawin to make your establishment safe from sexual harassment. Next. Kung mangyari din ang sexual harassment at may security guard ka halimbawa or may mga taong nagbabantay, maaari silang gumawa ng tinatawag na citizen's arrest. No? Maaari nilang hulihin yung taong gumagawa nun at maaari nilang dalhin sa nearest police station. No? So, ang tawag po doon ay citizen's arrest. In other words, you don't have to call the police kasi tatakbo pa yung tao, di ba? But if the crime is being committed in front of you, then any person can, and if you see someone committing sexual harassment, then it's a crime committed in front of you, then you can immediately catch that person, arrest that person, and bring that person to the nearest police station, no? Because that is a crime happening in front of you. Next. Okay. Kanina tinanong ito ni Attorney Zaira, pwede bang kanselahin? Ano pa ba? Kung halimbawang nangyari sa isang public utility vehicle, alam natin ang mga public utility vehicle, no? Part ng, at kapag ang gumawa nito ay yung may-ari o yung may-ari or siya yung may-ari ng public utility vehicle, pwedeng kanselahin ang kanyang lisensya. Kasama yan, no? At ang LTFRB ay kasama sa provisions ng batas na ito na pwede niya i-suspend, pwede niya i-revoke yung franchise, kanselahin ng LTO, ang lisensya. In other words, ang message po dito ay kahit kung ikaw ay may-ari ng isang public utility vehicle, dapat ikaw ay maging equally responsible din dahil merong bearing sa iyo, merong mangyayari, no, karamay ka sa maaring makanselahan ng franchise o mawalan ng lisensya kung ikaw ay isang perpetrator na gumawa ng sexual harassment. Next. Ano ba ang trabaho naman? Ay, sorry, di ba pala yan? Sige. Kung ang nangyari ay minor, kung ang gumawa, ang gumawa ng krimen ay minors, no? Sinasabi lang ng batas, meron naman tayong laws for minors when they commit a crime, no? Which is called the Juvenile Justice and Welfare Act. So, hindi na nilagay dito ng batas kung ano ang mga aksyon na maaaring gawin, pero kagaya ng 9344, no, na may diversionary measures tayo, meron tayo dong mga batas na kapag ikaw ay minor de edad, so yun na rin ang susundin kapag isang minor de below 18, pinag-uusapan natin dito, ang iyong offender ang gumawa ng krimen. Okay, next. Punta naman tayo sa ano ang duties ng local government units. At ito ay interest ng ating mga barangay officials na kasama natin ngayong hapon. So ano bang trabaho ng local government units, no, mula barangay pataas? Magpasa ng ordinansa para i-localize ang application ng batas na ito, no? So at ito po ay alam naman natin, no, bilang local government units, no, it is within your mandate, no, to pass relevant ordinances, no? So mahalaga rin na itong batas na ito, pati na ang ordinansa ipapasa ninyo, ay ilagay sa mga conspicuous places. Ano ba yung usual conspicuous places na pinagpapaskila natin, no?
Siyempre sa barangay hall o sa municipal hall or sa city hall. Pero baka sa mga iba pang mga conspicuous place na pinagkokongregatan ng mga tao. Sa mga istasyon, no, ng mga tricycle, kung nasaan ang mga tao nag-iintay o nagbabantay, pumipila para mabasa nila. No? Kinakailangan din na makipag-coordinate tayo, no, sa ating mga institutions or mga opisina na nasa ating mga sinasakupan para magtulungan in terms of educating on sexual harassment, no. Mahalaga rin po na yung kanina yung sinabi ni Attorney Zaira, no, yung hindi lang yung action desk, no, na preferably chaired by a woman, no. In other words, halimbawa may vow desk kayo, pwede nang isama ito o idagdag sa vow desk, pero particular dapat na anti-sexual harassment person kayo, chaired by a woman. Kasabay po nito ay ang sinasabi ng batas, may hotline, no? May tatawagan, may alam na maaring kontakin, na may sasagot, syempre, obviously, dapat may sasagot, para kapag nagreklamo ako, saan ba ako tatawag? At sino bang pwede kong kausapin para magsabi sa akin ano bang pwede kong gawin? Para makapag-file ng kaso o para makapagsampa ako ng reklamo. Mahalaga rin na ang ating mga local government units ay may proseso ng referral systems. Itong ginagawa, what we're doing right now this afternoon is very important because this is part of educating our local government officials. This is part of imparting the law on our barangay officials, no, which is very, very relevant kasi maraming mga reklamo ay idadalhin, no, sa punong barangay, no? At sa loob ng mga sistema sa loob ng barangay. Next. Pag pinag-usapan naman po natin ang DILG, ito rin ang role ng DILG at later on may magaganap tayong isang event, no, pagkatapos nito, no, na pag-comply ng DILG sa kanilang role, no, which is really to ensure, of course, that the local government units are implementing, no, what the law says about the implementation of Safe Spaces Act, no? So dissemination of information, ensuring that there are information that are posted conspicuously, no, in places, no, for education of the people. Importante rin dito na tingnan ng DILG sino ba ang mga LGUs na sumusunod, no? At ito pwede silang gumawa ng mga programa nila para malaman kung sino ba sa mga LGUs natin ang nag-i-implement ng batas. As in any other projects na ginagawa ng DILG, to know which LGU is really implementing in terms of good governance, no, accountability and transparency, etc. Pwede rin po isama. Kaparte po ng trabaho ng DILG is capacity building, no, ensuring again that local government units, so we're talking here maybe of tapping the LGA, tapping other venues, no, na nagbibigay sila ng mga sama-aralan para ang ating mga local government officials ay matuto tungkol sa Safe Spaces Act, no? Okay. So yan ang trabaho ng ating DILG. Again, stay on po. Pagkatapos ko mayroon ng implementation ng DILG dito sa kanilang role, so part of their moving forward with the law. Okay. Next, ano ba, paano ba natin, sino pa ba? So may role ang LGU, may role ang DILG, sinasabi rin po ng batas, may role din ang MMDA, no? So this is just an enumeration of the agencies that have definite roles, no, in terms of complying or implementing the law. The PNP, the Women, Child and Children Protection Desk, no? So again, the setting up of an ASH, no, or as an anti-sexual harassment desk, no, so it's very important, no. So again, part yan ng trabaho ng DILG, and of course all the other agencies like DILG, DSWD, DOH, to coordinate to make sure, kasi kapag nangyayari po ang sexual harassment,
yung syempre yung unang-una gusto mo magreklamo, pero pangalawa may trauma na nangyari, may shock na nangyari doon sa tao. So nasan ang services, nasan ang serbisyo para makatulong diyan? Kung kayanin ng barangay natin na meron tayong mga counseling services, psychological support services, mabuti po yan. Mamaya makita natin, sinasabi yan sa workplace at saka sa school, dapat meron din ganyan. Kasi hindi naman mawawala yung trauma bigla-bigla, no? So kailangan nating tulungan yung mga biktima, no? Paano ba mawawala yan? Okay, so yan po yung mga ahensya natin na dapat ay nag-i-implement ng sexual harassment law. So far, na-discuss na natin ang public spaces at na-discuss na natin sa area ng public space, sino ba ang may mga obligasyon na i-implement yan at ano ba ang kanilang mga dapat gawin. Sige. Yung next slide po, I will not dwell so much on these slides. Ito po ay ang mga specific acts with the penalties, no? So we will not read this line by line. Ang gusto ko lang pong i-point out dito sa slide na ito at sa sunod pa rin na slide is use notice dun sa number 1, the first offense. We have the part of the penalty ay community service. Now, what constitutes community service? Ang sinasabi dito, 12 hours for the first offense, no? Including gender sensitivity seminar to be conducted by the PNP in coordination with the LGU and the PCW. So, may role dito ang ating LGU na i-define or i-name, makipag-usap sa ibang ahensya, ano ba ang ibig sabihin natin ng 12 hours community service? Ilang oras dyan ang gender sensitivity at ilang oras dyan ang ano pang community service? No? May nangyayari na po ba ngayon na community service na bilang parusa na pwede nating tingnan kung how we can use that, no, and adapt that, no? Yung iba kasing mga penalties are imprisonment na, so that's you know, easy to understand, no? But ang gusto kong medyo isipin natin dito, ano nga ba ang community service, no? At i-define natin ano yung community service na yan. Sige. So yung the following slides po, if you go to the next slide, are slides also of penalties, no? So again, we will not dwell so much with that. Next slide, please. Next slide. Okay. Next slide. So all of those are penalties. Now we go to the next form of online. So yung mga penalties na yon na dinaanan natin refer to public spaces. Depende kung anong ginawa mo, sinulat na ng batas, ano yung penalty mo. Ano naman ang online sexual harassment? Next slide. So, sinasabi sa batas, ang online sexual harassment ay yung sinabi kanina ni Attorney Zaira, no? This refers to any act that where there is emotional, mental, psychological distress and where there is use of any information and communication technology. Next slide. So, and these are the acts, particular acts, no? In-enumerate na rin po ng batas ano yung mga acts, no, na that will pertain to online sexual harassment, no? Again, what is the advantage and disadvantage of enumerating crimes, no? The advantage is when something happens to you, you just have to look at the list of the crimes and see whether what happened to you is included in the list, no? And if it is included in the list, therefore a crime is committed against you. Unfortunately, if it is not included in the list, then it is not a crime as far as this law is concerned. Baka ibang batas ang pwede mong gamitin, no? Pumunta ka sa revised penal code o ibang sources ng batas, pero baka hindi dito or baka sa cybercrime law or ibang batas, no? So, yun po yung ang kahalagahan kaya in-enumerate kasi inisip naman ng mga tao na gumawa ng batas, the lawmakers, that most likely these are the crimes, these are the acts that will be committed online, no? But of course, we cannot capture everything in the law, no? So there may be instances that will not be covered by the law, no? In which case maybe there are other laws that will cover the crime and not necessarily these laws. Next slide.
Now, in terms of implementing the law, so if you see the pattern of the law, how the law is written, it enumerates what constitutes the law. Then it enumerates also who are supposed to implement, which government agencies are responsible in implementing the law. So insofar as cybercrime is concerned, or online sexual harassment is concerned, then we look at the PNP Cybercrime Group. And as far as I am informed, the guidelines, both for the DOJ and the PNP are being written right now. So yung batas na ito po ay 1 taon na, pero kahit na ito ay 1 taon is relatively long, but the law is relatively new. So ginagawa pa lang ng mga ahensyang dapat gumawa ng mga guidelines yung para dito. Pero matagal na pong may PNP Cybercrime Group. So nandyan na yung opisina na yan, pwede na siyang pagsampahan ng kaso. May NBI cybercrime group din tayo. Hindi kailangang maghintay ng mga guidelines na specific to Republic Act 11313 para mag-file ng kaso, pero ginagawa pa rin po nila yung writing of particular guidelines specifically for this law. So it's the PNP and the DOJ, the NBI that are supposed to implement, or that are the bodies where we can file our complaints insofar as cybercrime or online offenses are concerned. Next. The following slides, 2 slides also refer to, or 1 slide refer to the penalties. So again, I will not go through this, but this refer when online sexual harassment is concerned, then these are the penalties involved. Next slide, please. I just want to point out that of course those that are subject to court processes, that are gathered online, can be you cannot file gender-based online sexual harassment because they are part of a case, so they will be presented as evidence in court. Next. Kapag po naman ang gumawa o ang gumawa ng online, or next slide, online or public spaces ay may mga posisyon ng mga tao, or they took advantage of the authority or the position they have and committed the sexual harassment by taking advantage of the position they have, then tumataas po yung penalty, mas mataas yung penalty nila. So again, these are if you are for example member of the armed forces, or you're the police, or you did it against a person with disability, or a nursing mother, or you did it in the premises of a government agency. Ikaw ay isang frontline agency, may business sa'yo yung tao at hinaras mo, and therefore you took advantage of your position, and that ups the penalty, next degree higher. Yeah, next. Sige. I just have a few minutes left, so we go straight to workplace, Sige. Ano ba ang pinag-uusapan natin sa sexual harassment in the workplace? Nabanggit ko na kanina, next slide. Nabanggit na natin kanina kung ano ang binabanggit ng 7877, So dito po inulit, pero mas pinalawak, ng bagong batas kung ano yung binabanggit. But if you notice, this refers still to the definition of sexual harassment, which is unwelcome, which is of a sexual favor, therefore quid pro quo, and creating an unwelcome, pervasive, intimidating relationship, which is your hostile environment. Ano ang idinagdag ng bagong batas? That this is committed between peers or by a subordinate to a superior. Yung sinasabi ko kanina, not limited to the moral ascendancy, superior, subordinate only, which is what 7877 tells us. Next. The more important thing, so I will let's skip that in the interest of time, let's skip that slide also.
What is the duty of the employer? Again, in the same manner na kanina, may duty yung kung ikaw ay may-ari ng pagawaan ng isang restaurant, etc. Duty to disseminate, duty to ensure that there are measures to prevent, and the duty to create the CODI and to create the code of conduct. Next. Kung hindi mo ginawa yan, next. Kung hindi mo ginawa yung creation na yan, no, ng code of conduct na yan, meron kang liability. No? Kasama sa pagsuporta sa sino ba, pag pinag-usapan kasi natin ang workers, ang tinitingnan natin lagi ay formal workers. No? Sinasabi ng batas, hindi. Informal workers, kasambahay, etc., those in the informal economy are included. Next. And therefore, it is the DOLE's duty, no, to do that kasi wala naman silang employer, no? Okay. Hindi lang employer, pati ang employees at co-workers, sinabi ng batas na to, also has a duty, no, to refrain, to discourage, to assist, no, those who are victims, no, of sexual harassment. Next. And as I said, if you do not do your duty as an employer, then the law also imposes a penalty on you. Next. Of course, without that does not preclude, no, the offended party from instituting damages, a separate case of damages aside from filing under safe spaces. Next. Education and training institution, and I will just have a few minutes of extension here. So anong pinag-uusapan natin sa education and training institutions? Ang sinasabi ng batas, next slide, dapat there should be an office that is in charge of ensuring that there is someone in charge in the school. Next slide. There's someone in charge in the school, no? And that office, not necessarily a person, should, and not necessarily CODI, no? Kasi mamaya pa yung CODI. In other words, kung ikaw ay estudyante, alam mo dapat na meron kang pwedeng lapitan, no? Meron kang pwedeng puntahang opisina, no? Na sensitive, no? Gender sensitive. That's basically what it means. Yes, next. At itong kagaya ng sa workers po kanina, pinag-usapan, full-time lang ba dapat? Paano ang mga probationary? Paano ang mga trainees? So, dapat kasama sila. Dito rin, estudyante bang naka-full-time, part-time? Lahat dapat ng estudyanteng naka-enroll ay dapat covered by the law, no? Hindi lamang yung mga, minsan ang problema po dyan, paano yung practicumers, etc., etc. So, dapat po, there should be a way, devise a way to make sure that they are covered by the law. Next. We will skip this because what this just tells us is included in the code of conduct. There should be a process of investigating. Next slide, please. We'll go straight na to the coding. Next. Sige po. This just enumerates to us the so duties of the schools, obviously, no, to disseminate also. So pareho rin po nung workplace natin kanina. Next slide. We will just go straight to talking about the CODI, no? Again, so dissemination yan. Again, same manner, may liability din ng estudyante. Okay, ano po ang CODI at Code of Conduct? Dito, ang sinasabi, there should be a Code of Conduct. And what is the Code of Conduct? It's like your, it's where the policy on sexual harassment should be found, no? Dapat i-define dito what constitutes sexual harassment. So this is both for workplace and school. What constitutes sexual harassment? Who should compose the CODI? No? What is the CODI all about? Next slide, please. And here you can particularize. In other words, ano yung nasa sitwasyon ninyo? What constitutes sexual harassment in your situation? No? So then you define that. Okay? Ano ang trabaho ng CODI, sino ba ang dapat nandyan, dapat babae ang head. Yun lang ang sinasabi ng ating batas. Next slide. At sinasabi ng batas, ano ba ang dapat trabaho ng CODI. No? So, ilalagay nyo lang po din yan sa CODI ninyo kung ano yung sinasabi ng batas. Sabi dito, should be headed by a woman. No? Next slide.
Of course, sinasabi rin yung code mo should be impartial. So the law provides for situation. Paano kasi minsan kamag-anak, yung member ng CODI o kilala o may connection, so hindi na mag-file ng reklamo yung biktima kasi so may provision po sa batas na nagsasabing dapat pwedeng palitan yung members ng CODI kung there is impartiality, to make sure that there is impartiality, to make sure na safe yung victim insurance. That is also included in the process, in the due process system, no? That the victim should feel that that he or she is safe. Next slide. Ayan. So, likewise, yung isa pang issue na sinagutan ng batas ay yung issue ng retaliation. Yung iba takot tumulong kasi binabalikan sila. No? So again, the law says you are protected, the complainant or anyone that helps the complainant is protected from retaliation. Hindi ka pwedeng balikan ng kaso, no? Minsan kung ano-ano i-charge sa'yo kasi as a form of retaliation. So that's not allowed. Next. Sige, next. There is also again, ang problema ng 7877, so sino magmo-monitor? Paano mo malalaman that it's being implemented? So this law again responds to that, but by creating a mechanism which is interagency that is supposed to make sure that basically the law is implemented. Next slide. So yung mahabang listahan na yan is just to make sure that the law is being implemented. Next slide, please. Yung mga susunod po na mga slides are just additional support services like psychological counseling, even legal counseling, legal help, no, if needed. Next slide. Kung ikaw ay estudyante, pwede kang tulungan na klase mo, yung mga ganyan, no, making sure that hindi magiging burdened, no, yung complainant, no. Dito po sa slide na to, gusto ko lang i-emphasize yung kaninang sinabi ni Attorney Zaira, no, dito sa exemption. Kung ikaw ay isang indigenous person at ikaw ay naka-indigenous costume, hindi yan form ng sexual harassment. If you are breastfeeding, hindi yan form of sexual harassment. So these are exemptions, no, to the sexual harassment law or to the Safe Spaces Act. Hindi ka pwedeng pagbintangan na ikaw ay nudity kapag ikaw ay nakasuot ng iyong indigenous costume, no? Okay, next. I think in terms of ensuring that we understand the law, then those are the important provisions, no? So the following slides are for your information. Sige lang, we can just show them. But so obviously, no, so awareness campaign. So this do not need much discussion from me, no? So these are the important provisions of the Safe Spaces Act. Again, let me just in summary point to you that the Safe Spaces Act added, so we can finish the slide now. The Safe Spaces Act added some forms, no? Expanded the forms. It did not repeal 7877, but it added new forms. It added obligations to those who should implement, no, the Safe Spaces Act, and it also added a monitoring mechanism, no, which are not found in Republic Act 7877. So maraming salamat po sa inyo. Thank you, Attorney Gettie, for that comprehensive discussion. Malaking tulong po talaga ang pag-expand ng mga batas against sexual harassment para matudukan na talaga ang pambabastos. If you have any questions for Attorney Gettie, pwede nyo po ito i-comment sa live stream at subukan po namin yan mamayang sagutin sa open forum. Pero for now, break muna po tayo ulit. It's time for round 2 of our Energizer. Inuulit po namin, lahat po ng viewers ay pwedeng sumali. Ulitin lang natin ang instructions para sa mga kakapasok lang sa ating Facebook Live. Tumutok lang po sa mga screens para sa mga lalabas na tanong. Hintayin lumabas ang ating marker sa comment section bago ipadala ang inyong sagot.
Ganito po ang itsura ng marker natin. Answers to question number 1 or number 2 here. The first one to post the correct answer right below that marker will win. So ngayong second round, we will have 10 questions and 10 winners ulit. Isang beses lang po na pwedeng manalo ang isang participant. Each winner will receive a special package from PCW, pero dapat po nakabase sa Pilipinas ang inyong mailing address. Malalaman niyo po ang winners mamaya sa huling bahagi na ating programa. Now, are you ready? Okay, let's start. Question number 1. True or false? Hindi pwedeng parusahan ang ginawang sexual harassment ng isang katrabaho kung ito ay nangyari habang nasa fieldwork kayo. Ulit. True or false? Hindi pwedeng parusahan ang ginawang sexual harassment ng isang katrabaho kung nangyari ito habang nasa fieldwork kayo. Kumilos, mga kalalakihan, makisa, laban sa... Okay, may nakasagot po. False ang sagot sa question number 1. Pero kailangan po ito i-contextualize. Under the Implementing Rules and Regulations of the Safe Spaces Act, a workplace is defined or to include all sites, locations, spaces where work is being undertaken by an employee within or outside the premises of the usual place of business of the employer. Let's move on to question number 2. Pwede rin maglabas ng ordinances ang LGUs na magpapataw ng mas mabigat na penalty sa perpetrators maliban sa mga nasa batas. Kumilos, mga kalalakihan, makisa, laban sa Just type in your answers in the comment section. Kapatid at kaibigan, labanan ang karahasan sa kababaihan. Hindi kailangan ng mga bagay na material upang ipakita ang tunay na pagmamahal. Hindi kailangan ng maraming salapi, pagkat pagmamahal ay di nabibili. Kumilos, mga kalalakihan, makiisa, laban sa karahasan, maging kasama, kapatid at kaibigan. Okay, may nakasagot na po. Ang tamang sagot ay true. Lahat ng LGUs ay minamandato ng batas na maglabas ng sariling ordinansa para sa localization ng Safe Spaces Act. Kasama na ang pag-impose ng mga penalty in accordance, of course, with the Administrative Code. Sa question 3 na naman tayo. True or false po ito ulit? Pwedeng gumawa ng citizen's arrest ang isang security guard o sino mang tao na nakawitness ng gender-based sexual harassment para maaresto agad ang perpetrator. Huwag mong sigaw-sigawan, huwag mong idadaan sa lakas ng boses at katawan. Igalang mo't huwag ituring na sila ay laruan. Sila'y taong tulad mong may dangal at karapatan. Okay, may nakasagot po. Tamang sagot ay true. The security guards in public spaces may be deputized to apprehend perpetrators na caught in the act. Makikipag-coordinate po sila sa local authorities kapag may nahuling perpetrator. Question 4 na po tayo. True or false po ito ulit? Babae ang dapat head or chairperson ng PODI. Ulitin natin, true or false? Babae ang dapat na head or chairperson ng Committee on Decorum and Investigation or CODI. Kasama, kapatid at kaibigan, wakasan ang karahasan sa kababaihan. Kumilos, mga kalalakihan, mag-isa, laban sa karahasan, maging kasama,
Kapatid at kaibigan, wakasan ang karahasan sa kababaihan, kumilos. Okay, nabanggit po ito ni Atty. Gettie kanina at may nakasagot po. Ang sagot dito ay true. Ito ay tinuturing na equitable measure to promote help-seeking behavior ng mga biktima ng sexual harassment na kadalasan ay babae rin. Question number 5. This is another true or false question. Pwede ring tumayong anti-sexual harassment desk ang mga barangay Valdez alinsunod sa guidelines ng DILG. Anyone? Again, pwede ring tumayong anti-sexual harassment desk sa mga barangay Valdez alinsunod sa guidelines ng DILG. True or false po ba? Yes, may nakasagot po. Ang tamang sagot ay true. Valdez can also serve as ASH or anti-sexual harassment desk dahil ang sexual harassment ay isa rin pong klase or uri ng violence against women. Question number 6. Sa GBSH in public spaces, ano ang parusa sa first offense na pagmumura, wolf whistling, catcalling, unwanted invitations, misogynistic, transphobic, homophobic, and sexist slurs? A. Warning lamang. B. Penalty na 1,000 pesos. C. Penalty na 1,000 pesos at community service. Or D. Penalty na 1,000 pesos, community service na kasama ang attendance sa isang gender sensitivity seminar. Huwag mong idadaan sa lakas ng boses at katawan. Igalang mo't huwag ituring na sila'y laruan. Sila'y taong tulad mong may dangal at karapatan. Okay, may nakasagot po. Ang tamang answer ay letter D. 1,000 na penalty at community service po ang parusa sa first offense pa lamang ng binanggit na violation. Okay, let's move to question number 7. Ilang oras na community service ang kailangan i-render ng perpetrator? A. 6 hours, B. 10 hours, C. 12 hours, or D. 18 hours. Kapatid at kaibigan, wakasan ang karahasan sa kababaihan, kumilos mga kalalakihan, mag-isa laban sa karahasan, maging kasama. Okay, may nakasagot. The correct answer is letter C, 12 hours. Kasama na rin sa community service ang pagdalo sa isang gender sensitivity seminar upang mabigyan sila ng bagong pag-unawa tungkol sa karapatan natin laban sa karahasang sexual. Question 8 na po tayo. True or false ulit? Pwede rin maparusahan ng isang tao na paulit-ulit na nanghihingi ng personal information ng biktima tulad ng contact number, social media details, o kung saan siya papunta. Okay, may winner na po tayo. Ang tamang sagot ay true. Considered na sexual harassment in public spaces ang pangungulit na ibigay ang pangalan, number, o iba pang personal information. Question number 9. Sa GBSH in public spaces, ano naman ang parusa sa first offense kapag labag sa kagustuhan na sinundan, hinawakan, o
o kinurot ang katawan ng biktima. A. Pagkakakulong lamang ng 11 to 30 days. B. Pagmumulta lamang ng 30,000 pesos. C. Pag-attend sa gender sensitivity seminar. O D. Pagkakakulong ng 11 to 30 days o pagbabayad ng 30,000 pesos na multa at pag-attend sa gender sensitivity seminar. Okay, mahaba-haba po yung katanungan. Ulitin po natin. Sa GBS Asian Public Spaces, ano naman ang parusa sa first offense kapag labag sa kagustuhan na sinundan, hinawakan o kinurot ang katawan ng biktima? May nakasagot na po. Ang tamang sagot dito sa ating choices ay letter D. Mas mabigat po ang parusa ng sexual harassment na may kasamang stalking, touching, or grazing sa katawan, especially na po sa masiselang body parts. Nasa huling question na po tayo, question number 10. True or false? Mapaparusahan din sa Bawal Bastos Law ang panghihimasok sa privacy o walang tigil na pagmensahe sa biktima sa pamamagitan ng information and communications technology tulad ng computer o cellphone. Show the true love that is really felt inside. Gold and riches are not the only things we need. Love is something pure that is given for free. Men move together, move now, that freedom. Our last winner for today is in. Ang sagot po dito ay true. Incessant messaging and invasion of privacy are violations under the Safe Spaces Act. Okay, hintayin niyo po mamaya at baka kayo na ang nanalo sa ating second round. I-announce po namin ang winner sa last part ng ating programa, kaya wag po kayong aalis. Thank you sa lahat ng tumutok at nakisagot sa ating mini quiz. Now, we move on to the next part of our program. Sa ilalim po ng Safe Spaces Act, dapat ma-localize ng mga local government units ang batas para maging akma ito sa sitwasyon at lokalidad at ma-address ang mga problema ng kanilang kinakaharap sa komunidad patungkol sa sexual harassment. Kaya naman sa pangunguna ng Department of the Interior and Local Government, Policy Development, Planning, Monitoring and Evaluation Division o PDP-MED ng PCW at sa pakikiisa rin ng ating partner sa pribadong sektor, ang Plan International at Sentro ng Alternatibong Lingapan Legal o Saligan, nakabuo ng Joint Memorandum Circular na gagabay sa mga LGU sa kanilang localization ng batas. Ngayon, masasaksihan natin ang ceremonial signing nitong Joint Memorandum Circular at maririnig ang mga mensahe mula kana DILG Secretary Eduardo Año, PCW Chairperson Sandy Montano, Plan International Philippines Country Director Ana Maria Locsin, and Saligan Executive Director Hazel Lavitoria. Isang mapagbunying araw po sa ating lahat. As Chairperson of the Philippine Commission on Women, I feel overjoyed and fulfilled that after a series of long meetings, consultations, and email exchanges, we have finally reached the stage wherein we have to give birth to another baby. The Department of Interior and Local Government, Philippine Commission on Women, Joint Memorandum Circular on the Localization of the Safe Space Act. Alam niyo po, this moment feels just like when the Safe Space Act was passed and when its implementing rules and regulations was signed and launched. This policy is a fruit of the continuing efforts and collaboration of government and civil society organizations. Our partner organizations in coming up with policies and actions that will address the various issues
and concerns of women and girls, as well as persons with diverse SOGI. Allow me to take this opportunity to express our deepest gratitude to our DILG family, led by our very own Secretary Eduardo M. Año, our very supportive Undersecretary Marjorie Jalosjos, and all DILG units and divisions that have been involved in the development of the policy. Thanks to all of you. Isang taus-pusong pasasalamat din sa aming partner organizations, ang Saligan, ang Plan International Philippines, our allies since day one. They have helped us tremendously in providing substantive and crucial inputs and perspective resulting from the various consultations they have conducted with other non-government organizations and the local government units. Likewise, we are grateful to other agencies and organizations that have been part of our consultations. Your insights and contributions have been very significant. This policy is very timely and significant, as we are also commemorating the 18-day campaign to eliminate violence against women amidst the COVID-19 pandemic, which has illustrated how it could aggravate the gender-based violence, according to the global reports. This can be considered a milestone for all of us as we try to continue to address the surge of the gender-based violence. It is definitely a step forward in ensuring that women and girls are safe within and outside of their homes, as this policy provides a guide for provincial, city, municipal, and barangay governments alike. At this point, I would like to share with you that we have also started developing a similar policy in the education sector in collaboration with the Commission on Higher Education. Looking ahead, you can expect from the Philippine Commission on Women that we will not waver in our commitment as the agency tasked to lead the national campaign for the awareness of the law. We will take various actions through partnerships and collaborations to raise awareness and consciousness of stakeholders on how we can really make public space truly a space for every Juana and Juanita. Officially, we are presenting to you the DILG PCW Joint Memorandum Circular on the localization of the Safe Space Act. You may download a copy of the policy from our website, www.pcw.gov.ph. Ipagpatuloy natin ang pagsulong ng mga karapatan at kapakanan ni Juana. Maraming salamat po. Magandang hapon. Nagagalak akong makasama kayo sa ating kaganapang magtataguyod ng ating advokasya para sa kaligtasan ng ating mamamayan. In the current setting, I share a common feeling that many Filipino parents experience whenever their adolescent children leave home unsupervised to attend public gatherings. I can especially relate with the bouts of anxiety fathers feel when their daughters have not yet returned by evening. This is doubly amplified by the daily news reports of sexual harassment cases happening in transportation, restaurants, schools, and offices. Truly, the country still has a long way to go before our people can walk on streets and remain in public places without fear or worry. However, through our campaigns against crime and violence,
We have also gotten a head start in our aim to establish peaceful, safe, and orderly communities nationwide. In fact, today's JMC signing on the localization of the Safe Spaces Act heralds another milestone in our advocacy to safeguard our citizens from gender-based sexual harassment. Dahil dito, nagpapasalamat ako sa Philippine Commission on Women sa pangunguna ni Chairperson Sandra Sanchez Montano sa inyong pagsisikap isulong ang karapatan at kaligtasan hindi lamang ng mga kababaihan, kundi rin ng lahat ng mga kasarian. Truly, our gender and development initiatives will not bear fruit if not for the passion of the PCW. In light of this progress, I urge our local chief executives to take up the mantle and ensure that protective measures are well executed in public places. Launch a public awareness campaign on sexual harassment through information drives and seminars. Discourage gender-based sexual harassment in your own localities by setting up CCTV cameras and imposing fines on perpetrators. Create an anti-harassment hotline and encourage the citizens to report sexually untoward behavior. Make sure that your local violence against women and children desks are always manned and accommodating to victims. Moreover, work with the Philippine National Police Women and Children Protection Center, not only in apprehending, capturing, and investigating sexual offenders, but also in handling VAW cases or BAWC and pushing the online anti-rape and anti-harassment advocacy. Remember, sexual offenses, no matter how small, must never be tolerated and no rascal must be allowed to escape scot-free. Sa ganitong paraan natin mapapakita sa mamamayan na seryoso nating pinapatupad ang ating mga adhikain para sa kanilang kaligtasan. Meanwhile, we at the DILG will continue to banner gender and development programs in our pursuits. Rest assured that we will strive to rid Philippine communities of the perils of crime, violence, and harassment. Together, let us create more safe spaces for the women and all our countrymen. May the present Filipinos and the younger generations enjoy a Philippines free from fear and anxiety, a country rooted firmly in mutual respect and trust. Again, congratulations to the PCW for successfully commemorating the 18-day campaign to end VAW. May you continue to push for gender equality and women empowerment until every Pinay and Pinoy feels safe at all times. Maraming salamat at mabuhay kayong lahat. Pagpupunyagi mula sa Plan International Philippines. Today, we are celebrating another milestone in our collaborative effort to create safe spaces for everyone. The signing of this Joint Memorandum Circular and the guidelines on the localization of the Safe Spaces Act signifies our continued commitment to support the national government in the implementation of this law. Beginning 2019, Plan International has been working hand in hand with the Philippine Commission on Women, the Department of the Interior and Local Government, and the Sentro ng Alternatibong Lingap Pandigal to conscientiously develop a safe spaces localization guideline that is implementable at the local level. As we move towards the implementation of the Bawal Bastos Law through this Joint Memorandum Circular, Plan International would like to emphasize the important role of civil society organizations in supporting the national government and the local government units in translating the provisions of this law
into realities. Although we are still far from eliminating violence in all its forms, this guideline represents our hope and vision for a safe space where both girls, boys, young women, and men in all their diversity are protected from violence and harassment in streets and public venues, in places of work, on public transport, in schools and training facilities, and critically, online in our digital world. To achieve this, all help is needed. We at Plan International will continue what we have started and commit to support the implementation of these guidelines at the municipal, city, and barangay level. Through our Girls Get Equal campaign and our Safer Cities program, Plan International will help children, especially girls and young women, to claim their spaces in public and online, and to transform these places into safe refuge where they can learn, lead, decide, and thrive without threat of violence and harassment. On behalf of the civil society organizations, we thank the PCW and the DILG for working tirelessly in ensuring that this guideline will enable the LGUs to create accessible, functional, children and women's friendly systems and mechanisms to prevent sexual harassment and gender-based violence at the local level. Plan International is very honored to become part of this very productive and meaningful collaboration. May this partnership continue until we eliminate all forms of violence and make this country safer, gender equal, and inclusive place for everyone. Thank you, and magandang araw muli sa ating lahat. The Sentro ng Alternatibong Lingap Pandigal or SALIGAN congratulates the Philippine Commission on Women and the Department of Interior and Local Government for issuing this Joint Memorandum Circular, localizing the Safe Spaces Act. This policy is an important guide for local governments to ensure the implementation of the law that aims to prevent sexual harassment and ensure a safe space for everyone. As you may know, Saligan, together with other civil society organizations, was part of the technical drafting committee which crafted the implementing rules and regulations of the Safe Spaces Act. Thereafter, with the support of Plan International, we worked with DILG and PCW in this JMC and provided our technical expertise during the series of consultation sessions. As a partner of the PCW and the DILG, Saligan reaffirms our commitment to work with you, the local governments, and various civil society organizations and communities across the country in developing local policies. Saligan will do this by empowering communities in the Safe Spaces Act and giving them the capacity to participate in local government processes, providing technical expertise to local governments in crafting ordinances, creating necessary mechanisms, and conducting local consultation sessions. And finally, we also aim to capacitate local responders and service providers in the implementation of the law. The law is noble. However, to achieve the goal of making all spaces safe for everyone, all must work together. Gaya ng dati, handang-handa na po ang Saligan na makatrabaho kayong lahat. Magandang hapon at mabuhay po tayong lahat. Bawal ang bastos, saan man sa Pilipinas. Sign na po ang ating Joint Memorandum Circular on the Localization Guidelines of the Safe Spaces Act. We thank everyone who made this possible. Siguradong makakatulong po ito na maipatupad na maigi ang batas sa mga lokalidad para sa vow-free community. Ngayon naman po ay bubuksan na natin ang open forum. Attorney Gettie, are you still on board? And may we call on our resource person? Yes. Hi muli, Attorney Gettie. Hello, Okay. magandang hapon uli. May we request our
audience to please send us their queries sa comment section or you can PM it to us. And maybe meron na po napadala ng mga queries. Can we see the first one? Okay. Miss Delia S. asks, covered po ba ng vow ang psychological and emotional abuse sa workplace? What can we say about this, Attorney Gettie? Oo, kasi yung tanong niya ay vow in general, no? Ang violence against women in general, no, ay covered naman talaga niya yung psychological and emotional abuse, no? So pero particular kung titingnan natin ang Safe Spaces Act, at titingnan natin yung provisions ng workplace, maaring dun sa hostile environment papasok ito, no? Kung again, no, based lang dun sa tanong, no, on psychological and emotional, yung hostile environment, yung explanation natin kanina, if it creates an unfriendly situation, no, because of sexual harassment acts, no. So I would imagine na yung vow na binabanggit dito at yung psychological and emotional abuse would refer to acts constituting sexual harassment. So kung ganon, ay pasok yun. Definitely agree with you, Attorney Gettie. Marami po talagang forms ang vow, no? Maliban sa commonly nalalaman natin sa domestic violence law. Kasi yung parang mas familiar tayo ay doon sa 9262 pag vow yung nabanggit, di ba? Yung isa pong form po talaga ng GBSH, itong nabanggit ni Miss Delia, may impact sa psychological, emotional health ng isang biktima. Let's move on to the second question. Okay. Tanong po ni Michael, ano po ang difference ng Safe Spaces Act sa ating Anti-Sexual Harassment Act? Can an offender be held liable for both laws? Well, as you saw from our discussion earlier, no, pinalawak ng Safe Spaces Act ang definitions ng sexual harassment, no? So dinagdagan niya ng public spaces at saka ng online, no? Can you be charged in both, no? Actually, dahil pareho silang ang tawag ay special law, kung papasok sa dalawa yung nangyari ay maari. Pero kasi sa ngayon, pag tiningnan mo kasi yung nasa 78-77, nandun na siya sa Safe Spaces Act, no? So kumbaga, kung may mangyaring sexual harassment na covered ng 78-77 na basically ang pinag-uusapan ay sexual harassment na ginawa sa school at sa workplace ng superior, no, sa kanyang subordinate, yun din naman ay covered ng Republic Act 11313. So parang sa tingin ko, bagamat generally walang pagbabawal, no, na sa dalawa, pero dahil covered naman na ng isang batas lahat, so baka doon na lang siya sa safe spaces. Yes po. Actually, maraming katanungan na kagaya niyan, no? There's some confusion kung ano nga yung pinakaiba ng 78-77 saka 11313. And just to recap, if the offender, yun nga, has authority, influence, moral ascendancy, so they can be held criminally liable under 78-77. Pero gaya nga po na nabanggit ni Attorney Gettie, under 11313, pwede din naman silang hold liable pero administrative yung case if yung offender naman ay isang peer or isang subordinate na commit ng sexual harassment sa kanyang superior. And lastly, kasi nga yung 11313 ay nag-expand ng ating legal framework on sexual harassment sa iba pang environments gaya ng public spaces and online spaces, then they can be held liable dito naman sa 11313. That clear, Kuya Michael? Saan papasok? Pwede. Yes. Saan siya papasok? Okay. Next query. Tanong po ni Winnie M. On the Safe Spaces Act, paano po i-complain yung offender kung hindi naman po nyo siya kilala? For example, paano po kung sa POV nangyari?
Oo. Well, una sa lahat, ay eto, napaka-ordinaryong problema nito, no? Ibig ko sabihin, marami ang malamang ganyan ng problema, no? Yung mahalaga po ay ipablatter sila, no? Or ireklamo. At dyan daw yan, kung hindi mo kilala, no? So kung hindi mo kilala ang pangalan, hindi mo alam ang address, pero pwede mo naman i-describe ang tao, 'di ba? So sa description siya. In other words, ang sinasabi po natin, hindi porket hindi mo kilala ay hindi mo na maaring ireklamo kahit pa walang pangalan yung tao. Hindi mo alam ang tunay na pangalan, pwede naman siyang bigyan muna ng alias, no? At usually sa batas, John Doe yung wala pa tayong Filipino version nun eh. Dapat may Juan de la Cruz version tayo. Juan de la Cruz. ng ating mga hindi kilala, no? So, i-describe lamang po 'yan, no? At para maipasok siya sa records ng pulis, no? Tapos kung nangyari din po sa POV, sana ay wag silang mag-atubiling humingi ng saklolo, no? Opo, kasi sa batas, nakita po natin kanina, pwede naman silang humingi ng saklolo sa MMDA, sa local traffic enforcer, tsaka pumunta ka agad sa barangay ASHDES. Pinakamalapit na barangay. Yes, yung pinakamalapit, tsaka police precinct din po. Para mabigyan sila ng tulong kaagad. At ma-apprehend din yung perpetrator agad-agad hanggang maaari. Okay? Meron pa po bang katanungan? Next na tanong. Okay, tanong po ni Angel. Paano po kapag 3 years ago na yung incident? Hindi po nakapag-submit ng complaint noon dahil akala ko aayusin po ng university yung issue hanggang sa hindi na po nag-a-update ang office sa amin. Nako, Attorney Gettie. Teka muna ha. I-set muna natin na dapat nung mangyari ang insidente ay may batas na nagko-cover nung nangyari sa iyo. So sabihin natin kung covered therefore siya ng 7877 dahil 1995 pa ito, nangyari ba yan sa ilalim ng 7877, no? Tapos, kung covered siya ng Safe Spaces Act, dapat nangyari yan pagkatapos na naging batas ang Safe Spaces Act. Okay. Sa kwento mo, 3 years ago, kasi university. So, i-assume natin, dahil hindi kompleto ang ating facts, no? Mag-assume tayo na ito ay covered ng 7877. Okay? May prescription na ang bawat batas ay may prescriptive period na tinatawag, no? In other words, kung nangyari ito kasi ang penalty ay 1 to 6 months, no, ng Republic Act 7877 at sinasabi sa aking pagkatanda, walang prescriptive period sa 7877 na sinasabi, no? Baka paki-correct ako, Attorney Zaira. So, ang mag-a-apply ay prescriptive period ng ating revised penal code na mukhang sa 1 to 6 months ay 1 year, kung di ako nagkakamali. Baka mali ako, tama ba ako? Yan. So, baka kung sa 7877 ay baka prescribe na itong 3 years na insidente. Pero kung sakali po kasing sa loob ng Safe Spaces Act, meron pong prescriptive period na inilagay sa Safe Spaces Act, no? So, doon po nakalagay kung ano yung akto at kung ito ay sa eskwelahan ginawa, ang sabi ng batas natin ay 5 years, no? Ang prescription niya mula nang ginawa siya. So, yun po yung susundin natin. Kung wala pong nakalagay sa batas, ang susundin natin ay ano yung sinasabi ng criminal laws natin na inilalagay na pag mababa ang krimen, no? Ay ang pinakamabilis na prescriptive period ay 1 taon, no? Mula nang nagawa yung krimen. So, yun. Okay po. Sa administrative liability naman kasi din ng 'di ba, yung mga may administrative liability ay iba.
Lalo na Yes. sa public sector, pwede naman nilang ma-elevate pa yun. Kung hindi naman Correct. inaksyonan ng CODI, pwede nilang Correct. elevate yung CSC Correct. or kung sino yung may authority over that Responsibility. agency. Yes. Correct, correct. Okay, may isa pa pong tanong. Si Bing P. Ano ang role ng school officers upon knowing that there is abuse committed to minor students? Oo. What is the role? May ano po, nanganganak yung sagot niya. Meron po isa. In correlation, what is the role of the school administrators upon knowing that there is abuse committed to students of legal age na 18 years old? Pareho lang. Sa pareho in general, no, anong sinasabi ng ating Safe Spaces Act, may responsibilidad ang ating mga eskwelahan, no, para to institute mechanisms to make sure, first of all, that there is no sexual harassment. Therefore, yung preventive, no? Kung malaman naman niya na may nangyayaring sexual harassment, no, sa kanyang mga estudyante, kinakailangan po doon, sabi ng batas natin, meron ka dapat code of conduct at meron ka dapat CODI na set in place para po mag-imbestiga doon sa nangyayari sa iyo na mga kasalanan, no, o mga offenses committed, no. So sa kapag ka po ang minors ang ginawan nito, no, syempre necessarily, no, yung parents need to be set on board. There should be, sinasabi rin kasi ng batas yung sa bandang huli, no, nasabi ko mga support services, dapat may psychological counseling, dapat may mga assistance, no, na sa eskwelahan para kung halimbawa pong magsasampa ito sa labas, no, sa korte, kinakailangan may assistance, no. Pero internally, kinakailangan po may mekanismo sa loob. Kinakailangan may mekanismo to investigate, may mekanismo to provide psychological counseling, to process what happened, no, and to support the victim, no. Kahit po ang biktima ay menor de edad or of majority age na ng bata, no. So yun, mekanismo sa loob ng eskwelahan at dapat may code of conduct at may CODI na umaandar na pagdadalahan ng kaso, no? Okay, thank you po sa paglilinaw, Attorney Gettie. The law does not distinguish anong level kailangan magkaroon ng CODI ang school. Kung elementary ba yan, high school ba yan, higher educational institution, or kahit 'di ba training and vocational institutions, kailangan po talaga. Okay. May katanungan pa? Okay. Pwede po ba makasuhan o mareklamo yung may sakit sa pag-iisip kung may gawin silang sexual harassment? Okay. Kadalasan po kapag ikaw ay wala sa tamang pag-iisip, ito po ay hindi nagiging basehan, no, ng criminal liability. Pwera kung mapakita na nung ginawa mo yung krimen na yon, ikaw ay nasa tamang isip. In other words, kung mapatunayan na hindi naman laging nasa walang pag-iisip o wala sa tamang pag-iisip, no? Kung ikaw ay nakita na mayroong period o may punto na ikaw ay naiintindihan, paano mo ba malalaman kung nasa tamang pag-iisip ang isang tao? Kung nalalaman niya kung mali o tama yung ginagawa niya, no? So nakukuha po ito sa pagtatanong dun sa tao, no? In this case, siguro baka may mga medical evidences tayo na kailangan para pruweba kung anong klase bang pagkawala ng isip ang meron itong tao na ito, no? Anong level ba nito para masabi mo na talagang wala siyang konsepto ng tama o mali. Kasi yun po yung importanteng titingnan doon eh. Kasi kung alam mo ang konsepto ng tama o mali, therefore yung paggawa ng mali ay alam mo, therefore yung pagkakaroon ng criminal intent ay maaring ipataw sa'yo, no? Pero pag napatunayan na wala kang kaalaman o kakayahan na malaman yung tama o mali, hindi ka maaring necessarily kasuhan sa iyong ginagawa kasi hindi mo alam na mali yun. No? So, yun.
Okay, thank you, Attorney Jetty, for enlightening. Tama ba ako? Nakalimutan ko na yata ang criminal, ang criminal law 1 ko. Unsound mind. Oo, tapos kung may ayoko nang interval, gamitin. ayun pala. Or meron kang ikaw ay nasa period ng iyong pagiging sound. Yes. Okay. Other queries? Let's see. Okay, ito. Kapag lalaki po yung nabiktima ng sexual harassment, meron din po ba katulad ng women's desk na pwede puntahan sa police o barangay? Oo. Dito po sa krimen na ito ng sexual harassment, hindi naman sinasabing pambabae ito. Sabi nga natin, di ba? Kadalasan babae, oo. Pero hindi naman 100% o at all times no lalaki. Sabi natin kanina, 'di ba? Yung nabibiktima normally kung sino yung mahina, no? So, in other words, maari din naman po na lalaki ang mabiktima. So, kung victim siya ng sexual harassment, magsasampa rin po siya ng kaso dun sa kung ano yung sinasabi ng batas natin. Kung sa loob ng paaralan, dun sa CODI at saka sa dun sa proseso na yon. At kung gusto mo pong sa labas ka magsampa, kung ito ay nangyari publicly sa'yo, pumunta ka sa barangay o sa police station, sa women's desk, dapat po yung tanggapin sa ASH, kung may naka-set up na ASH, ay magpatulong doon. Hindi doon magreklamo, pero pwede magpatulong doon. At the same process po ng filing a complaint ay pwede pong mangyari. Yes po, ang scope ng Protection ng Safe Spaces Act, covered po lahat, babae, lalaki, and it's very progressive because it recognizes na yung mga tao, persons of diverse OG, may also seek protection under this law for homophobic, transphobic na remarks or comments. Correct. Okay. Okay, other comments? Ang daming comments. Basta sabihin, pag may time pa tayo. Kaya naman. We will try to squeeze everything in. CY asks, would it be considered as gender-based violence when a girl or woman is reprimanded for what she wears that is not permissible in certain areas where norms, cultures, and traditions are upheld, especially in a conservative community? Ako, parang pang gender training po yata ito at hindi pang Safe Spaces Act. What the law prohibits, I will limit my to the law. No, what the law prohibits are sexual harassment acts, no? Because you use the term reprimand, no? Hindi naman po yata kasama sa hindi naman sexual harassment ang reprimanding, no? So baka iba ang subject matter natin dito. Pero if because of what the person is wearing, that person was subjected to the forms of sexual harassment na nakalista natin under Safe Spaces Act, papasok ka sa batas, no? Sa paglabas sa batas, no? Pero halimbawa, sinabihan mo yung tao na wag mo yan isuot dito dahil bawal yan, no? At ito ay isa in a form of a reprimand, baka po hindi yan papasok as a violation of the law, I think, no? Baka ibang klaseng consciousness raising ang kailangan nating pag-usapan dito at not so much whether or not the person violated the law. Yes, it's subject to context then. Ano po yung isang query? May isa pa yun eh. Oo, Can we flash that one? Nasaan na ba yun? Hindi ko nakuha yung pangalawa. Okay. Self-expression po ba? Ayun. Yun. Pare-pareho sila. Ang self-expression po ba na halimbawa sa pagsuot ng maikling damit due to self-expression ay considered na illegal? Oo. Ano ba yun? Flashing ba yun? Wala naman po yata akong alam na lugar sa Pilipinas na nagsasabing illegal ang pagsusuot ng maiksi. Meron ba? Baka meron akong hindi alam na lugar. Yes. So baka mas sa gender sensitivity sessions natin dapat pag-usapan yon. Basta ang point natin in terms of sexual harassment is whatever the person is wearing, that is not a license, no,
to harass the person, no, to catcall or to make innuendos on that person based on what the person looks like, no, what the person is wearing. Yun po yung sensitivity sa sexual harassment. No? Yes, it's not illegal. It doesn't mean they're soliciting for for sexual harassment. Oo, or pambabastos. Okay, sa next query. Tanong po ni Joy. Paano po yung na-catcall o nabastos pero wala siyang ebidensyang na-isave kasi ang bilis sa mga pangyayari? Pero sigurado siyang nabastos siya. Anong magiging legal basis para maipagpatuloy po yung kaso? Salamat po. Parang kagaya to nung kanina, no? Hindi mo kilala kung sino yung hindi mo kilala, nangyari pero hindi mo kilala. Ang importante po ay ma-narrate ito either sa school kung ikaw ay nasa school o sa iyong opisina o administratively, no? Or kung gusto mong pumunta sa presinto ay ma-narrate ito at makapag-file ng complaint. Lagi po itong tanong, hindi lang sa kaso ng sexual harassment, yung paano malalamang nagsasabi ako ng totoo, wala akong ebidensya. Ang ebidensya mo po ay ang iyong narration. Ang ebidensya mo ay ang narration of facts mo. No, makikita naman sa narration of facts mo later on, titingnan kung ikaw ba ay credible witness na tinatawag, no? Yung pagsasabi ng totoo at matter of ano po yan, evidence at saka sa pagtingin kung paano mo ninanarrate, no? So for as long as you can credibly narrate the experience, at ang ibig sabihin po ng credibility, hindi kailangang eksaktong-eksakto, tandang-tanda mo kasi minsan, 'di ba, pag mabilis ang pangyayari, hindi mo na maalala sa kanang kamay ka ba kinawakan o kaliwa, tumakbo ba sa kaliwa, tumakbo ba sa kanan. So ang mahalaga ay mayroong cohesive ka na kwento, hindi baling may mga nakakalimutan kang ibang detalye, no? Pero ang mahalaga, kahit pa hindi mo kilala yung tao, mabilis ang pangyayari, maiksi lamang siya, ang importante po ay makapagsampa tayo ng reklamo. Ma-file natin ito para ma-record. Hindi po kaysa po yung, ay, di bale na lang kasi yan lang naman ang ginawa sa akin, di bale na. Wala namang nawala or ano, no? So mahalaga po kasi kasi halimbawa, kung ikaw ay, at may nakikinig pa sana tayong mga barangay officials dito, no? Kung makita ng barangay officials na sa kanyang police precinct, no, ay may ganito karaming kaso ng pambabastos sa ganitong araw o ganitong oras. So alam niya na, uy, teka muna, mayroon akong dapat gawin bilang pulisiya o bilang aksyon dito sa intersection ng kanto A at kanto B kasi laging dito nangyayari yung report, no? So mag-a-assist po kayo para paspabutihin ng ating mga may kinauukulan yung paggawa nila ng trabaho nila. Kahit pa sabihin mo nga na hindi mo alam kung sino yun o mabilis yung mga pangyayari, no? Ikwento nyo lang po yung ayon sa naaalala ninyo. And if I remember correctly din po, Attorney Getty, yung mga LGU required silang mag-install ng CCTV para naman madagdagan yung ebidensya ng complainant, diba? At hindi sila mangamba na, uy, what if may testimony? Walang nakakita. O walang nakakita, ganun. Okay. At by the way, nakapaloob po yun sa ating localization guidelines. Please check it out pagkatapos ng ating forum. Okay, may tanong po si Christina B. Torney. Ang kaso ba ng harassment sa barangay ay pwedeng idiretso ng i-file sa police? Opo. Actually, hindi naman requirement na idaan sa barangay. Kung stranger, no, hindi mo kilala, hinaras ka, diretso na po kayo niyan sa police kasi talaga namang sa police station naman talaga iba-blatter yan. Actually, yung reklamo po sa barangay ay kailangan din i-forward ng barangay sa police kung gusto ninyong magreklamo, isampa yung kaso talaga, no, sa police, no. So initiatory yung barangay, no. Hindi naman po kasi dedesisyon na ng barangay yan wala namang investigating power ang ating barangay para malaman kung guilty or not guilty, lalo na po ito ay pagkakulong ang parusa. Hindi naman po ang barangay ang magsasabi niyan kung sino ang guilty or not guilty. So police po talaga yan para po umakyat sa korte. Opo.
May hindi nga lahat ng cases kailangan idaan po sa barangay, di ba? Parang nga lang yun catcalling, yung wolf whistling, that certain category of sexual harassment na verbal lang na ma-manifest. Pero yung iba, pwede na po nilang idiretso, di ba, attorney? Diretso ka na sa police. Okay. Next. Tanong ni Dang, why? Saan po ba pwede ireklamo yung teacher na nangharas sa student niya para din po maproteksyonan ang student? Salamat po. So, ang pinag-uusapan po natin ay sexual harassment po ha, hindi ibang klase ng harassment ha. Ayon po sa batas natin, dapat ang inyong eskwelahan ay mayroong code of conduct na nagsasabi ano ang mga forma ng harassment at saan papasok yung ginawa ng teacher sa estudyante. Pagkatapos po noon, dapat ay mag-convene ng CODI. Maipasa ito sa CODI at i-convene ng CODI ang Code of Decorum and Investigation para po imbestigahan kung ano yung nangyari talaga, no? At ano yung nararapat na parusa. Tama po kayo, kasama sa obligasyon ng eskwelahan ang protektahan ang estudyante, especially against retaliation, no? So, maraming pwedeng gawin therefore ang eskwelahan para dyan, no? Halimbawa, mailipat ng teacher. Kung teacher siya, baka pwedeng ilipat siya sa ibang teacher na parehong subject ang tinuturuan, o yung gano'n, no? Ganong mga bagay para i-ensure na walang retaliation. Or sabihin sa estudyante na kapag ikaw ay iniipit o pinapahirapan ng teacher dahil walang choice na siya yung teacher mo, ay sabihin yon para malaman ng teacher na hindi siya pwedeng yung retaliation is violation or is prohibited, no, by law, no? Pero ganun po. Ang tanong siyempre natin ay ilang eskwelahan, lalo na po sa mga pribadong eskwelahan, ang mayroong code of conduct o may CODI na. Kahit po yung CODI ay ayon sa 78-77 kasi alam naman natin bagong batas itong Safe Spaces Act. So yung iba pong mga eskwelahan ay nag-a-adjust pa lang ngayon. Kumbaga, base sa provisions ng bagong batas. So may CODI sila base sa lumang CODI. Sana naman lahat sila magkaroon na ng CODI, no? 1990s pa yun. Thank you, Attorney Gettie. In 25, tama ba? 25 years, parang Beijing pala to. Beijing Platform for Action. Okay. Tagal-tagal. Sana naman po ay lahat makapag-comply eventually. Lalo na kasi required talaga, may penalty pag wala silang ganun. Okay, si Emelita R. may tanong. If the composition of the CODI was not compliant with Section 17 of RA 1131T, can the recommendation of the CODI and ultimately the decision of the disciplining authority or chief regulator be considered void? Now, again, may period of adjustment na sinasabi nga kasi no, meron tayong lumang CODI which is according to and again, take note that 78-77 did not specifically tell us what this CODI is all about, no? Who should compose, what should be the process, etc., which is corrected by 11313, no? So sa akin po, hindi naman yata considered void, hindi porket hindi siya in accordance with Section 17, for as long as the school also can show that it is in the process naman of complying with Section 17. It's just that they have not finished it yet. Sa totoo lang po, yung mga government agencies natin ngayon that are supposed to comply, ginagawa pa rin lang ngayon. Diba? Hindi pa din tapos. No? So, hindi ibig sabihin naman na masususpend, no, yung old CODI in the meantime na wala pang bagong CODI. So, for as long as it is not illegal, it's not against public policy, yung CODI na yun, not immoral, no? Yun naman ang general rules natin, then I don't think it will necessarily void, no, the decision. For as long as it can be proven that that was done in accordance with the CODI, what is existing, no? That document that was created by virtue of 78-77.
So I think this is an administrative case naman, and therefore you should not be strict in the sense na extra strict dito na if you don't comply then it doesn't have any value at all, no? And besides, kung meron namang coding, hindi nga lang in accordance pa with section 17, then that's pretty much okay because you have a CODI. At least you complied with the provision of 7877 that you should have one. So just show that it's compliant with that CODI, I think, no? So no naman. Agree with you, Attorney Jetty. Pero dapat naman umaksyon na palitan na kasi isang taon na. Kaya baka ngayon lang nalalaman na may bago na palang law. Sige lang. Baka nag-a-adjust pa. Nag-a-adjust. The primordial concern naman is to provide lingap sa nagko-complain. So if they do not comply, sana hindi naman madama yung si complainant, 'di ba? Yung isang party na concern, yung respondent. Okay, may katanungan pa po ba? Wala, ito. Katanungan ni Miss Angie. How about the cases inside religious institutions? Can the government extend its hands to prosecute the perpetrators? Opo. I don't think the law distinguishes, no? So the law does not distinguish, we will not distinguish. In other words, if the religious institution is a school, the religious institution is a workplace, no? It has employees, it has people working in it, no? Therefore, it covered ito ng workplace ka or school ka. Kung ang gumawa naman yan ay it is a religious institution, is a place, is a building. So kung nangyari yan sa loob ng isa, papasok ka doon sa public space portion natin, no? So wala pong exempted diyan, no? So yung naabuso, pwede kang magreklamo sa labas kahit pa ang offender mo ay is a religious person, no? Because magkahiwalay naman yung ginawa niyang akto sa kanyang religious beliefs, no? So wala namang special. Thank you po. Yes. Okay. Tanong ni Ferlin. I want to ask if calling a bisexual man sir instead of ma'am is considered sexual harassment? Bisexual man. I don't think so. If kasi take note, no, sexual harassment po ay unwanted and of a sexual nature, and it is malicious. It is so ito yung mga elemento na hahanapin natin. Kung halimbawang nagkamali ka o magalang ka lang talaga at yun ang pagtawag mo at wala yung mga elemento ng sexual harassment, then it will not constitute a crime, no? So I think yun lang yung sundin natin. If it is not falling under those then I don't think there is a crime committed, no? Ano din po pala, parang dahil kasi sexual orientation yung tinutukoy dito ata, hindi gender identity, attorney, no? Kasi bisexual baka yung tanong niya, transgender man or a transgender woman. O kaya? Again, sa akin, it will go into the evidence when you call this person sir or ma'am. If it is proven, no, that it has homophobic, misogynistic slur, which is what the law criminalizes, then it may be so, no. Pero if it is without any intentional criminal intent, you call this person sir or ma'am because you believe, no, sir siya o ma'am siya, then and therefore sa akin dyan, we need more siguro the context, no, of how it happened. Pero often kung yun lang, baka hindi naman automatic na
and therefore sexual harassment yan, no? Again, ang iniiwasan natin dito ay yung mga bagong terms na sabi ko kanina, dinefine natin, di ba? Homophobia, misogynist, sexist, etc., transphobic slurs, yung mga ganun, no? Kung papasok siya doon, may krimen tayo. Depende po sa content, di ba po? And context. Okay. May katanungan pa po ba? We have more. Dami pa, attorney. Okay, huli na? Okay, ito pa, meron pa. What if the chairperson of the CODI is not female? Is there any repercussion on it? Tanong ni JB Casabuena. Sa batas po natin, bagong batas natin na Safe Spaces Act, sinasabi doon dapat ang chair babae. Sinasabi rin po doon na may liability yung employer at saka yung schools for not complying with the provisions of this law. So kung ito po ay hindi babae dahil 78-77 yung composition, yung pagkagawa ng CODI, no, ay based on Republic Act 78-77, ang gagawin lang ay palitan yung chair dahil according to the current law, the most recent law, dapat babae, no? Pero kung halimbawa po na deliberately hindi talaga naglagay ng babae, iba yun di ba? Pag deliberately hindi talaga nilagay ang babae, knowing fully well na sabi ng batas babae, may liability yung employer or yung school head kasi deliberate violation yon of the law. So madadanyos perwisyoso, damages po ang penalty sa kanya depende sa dyan palagay ko yung 5,000 na damages ang babagsak sa kanya, no? Yung medyo mas lighter kasi yung isa bigger amount, no? Pero or tama ba ako? Basta anyway, either 5 or 10,000, dalawa po kasi yung amount ng damages. But definitely, ang sinasabi ko lang dito, if there is a deliberate intent to violate, no, the provisions, then the head of the workplace or the head of the school is liable, no, for deliberately violating, no? Pero if there is no intent dahil ang sinusunod ay lumang CODI, hindi naman po necessarily na paparusahan mo or magiging void nga yung decision, no? Palitan nyo na lang eventually yung chair. Comply na lang. Right, thank you po. We have 5 more questions pa, attorney. More pa ba? Okay Opo, pa ba? 5. 5 pa, okay. Tanong po ni Marabel, may I ask if there is a tool available for the monitoring and evaluation of the implementation of this law? Meron po tayong oversight committee na binuo ayon sa batas, no? At parte ng trabaho ng oversight committee na yon is to ensure that the law is monitored, no, the implementation of the law, and it's interagency, no? So in other words, doon po, of course, every agency, every school place, every school, every workplace po is mandated to monitor their own compliance, no? Pero yung oversight committee na yon ay interagency at sinasabi din na doon sa so magde-develop po ng isang monitoring sa pagkakaalam ko ay wala pa sa ngayon. So isa yan sa mga maaring pagplanuhan pa in the future kung paano ba ang monitoring tool na gagawin, no? In terms of checking the implementation. Of course, ang isang kunyari for private employees, tanungin din natin ang DOLE if they have developed na a system of checking kasi nasa po yan kasama yan sa chine-check, no, sa standards, sa labor standards kung mayroong sexual harassment policy, no, kasama yan sa checklist nila. So that's DOLE's monitoring for government, for private workplace, no. For schools, I don't know for private who can monitor, wala pa yan, no? So marami pa pong gagawin in terms of monitoring. Yes po, our co-implementing agencies are actually in the process of finalizing their guidelines as well, which would include monitoring and evaluation, the extent of the implementation of the law. Yung bagong pinirmahan po na JMC actually provides for very specific audit reporting by the provinces of its component municipalities and
cities and by the municipalities and cities of their barangay LGUs within their jurisdiction. So meron po sa konteksto ng GBSH in public spaces, sa pagkakaalam din po namin, ang CHED ay they are developing system of monitoring lahat ng higher education institutions, pati na rin, kasama na rin po yung mga autonomous ang status. So we're also waiting for DOLE to update their current guidelines, which as of present is a checklist determining kung meron po bang CODI ang isang establishment or hindi. I hope that fully answers the questions of our friends. Pero we are in the process naman po of polishing these policies and M&E tools. Okay, si Dang po ay nagtatanong, if a victim discloses the rape po, incident after 2 years, pwede pa po ba isampa yung kaso? Minor po ang victim at sa bahay ng professor nangyari yung incident. Dahil doon po pinapunta ng teacher ang bata. So, ito pong kasong ito ay hindi na sexual harassment, ito po ay rape, no? At ang rape po ay punishable by ang tinatawag natin reclusion perpetua. Ang prescriptive period po nito ay 20 years, kung di ako nagkakamali, from the commission of the offense, no? So, maari pa po kung 2 taon, no? So that answers the question. Kasi kung tanong lang, maari pa bang isampa? Siyempre, ang kakaharapin po ng bata dito, no, o ng pamilya ng bata, dahil minor de edad yung bata, ay yung punto ng to make sure na yung ebidensya natin, dahil nga 2 taon na yung lumipas, ay mai-submit pa or nandyan pa yung mga ebidensya. So, pero maaari pa. Thank you. Si ulit, may tanong siya. What if a certain establishment fails to observe the measurements of zero tolerance as mentioned in the law? A GBSH incident happened in the establishment and the LGU also has a local ordinance against GBSH. Would the owner of the establishment be liable to the law? I would think, no, for in terms of compliance with the law, no, the owner of the law, kasi kasama yun, no, meron kang responsibilidad bilang owner of the establishment, no, to make sure that you are compliant with the law, no. So damages, no, for not complying with the law, for not attending to the needs, no, of your, or making sure that your customers are safe, no, within the premises, no, of your establishment, no. So that may make you liable, no, for damages. Not so much, of course, imprisonment, no, but kasi ano mo tawag dito, hindi mo ginampanan yung iyong tungkulin bilang responsible owner, no, of the place that you are operating, that you own. Yeah. Pangilan na ba yon? Panlima na ba yon? Is there one more? Ba tayo? Okay. Is this the last one? Last one? Not yet the last one. But let's answer this first po. Attorney Christina A. asks, is a notarized complaint on sexual harassment a requirement before it can be filed with the agency's CODI? Hindi naman kailangan, basta ang sinasabi ay ang complaint ay written, where you will name who you're complaining against, at ikaw, at ano yung facts, ano yung nangyari. Hindi naman required ang notarize, no? Ang notarization naman ay requirement just to make sure that it can be a public document, but it is not required to
file something, no, to make sure that one's filing is complete, no. May mga ibang ahensya na inire-require yun particularly, pero in this case hindi naman nire-require ng batas na notarize dapat. Okay, thank you po. Ito na pala yung panghuli, the very last question. Tanong po ni, Rina, meron po kasi kaming victim ng sexual harassment dito sa barangay. Ang ginawa po namin ay pinadiretso na po namin sa police station. Pero ang nangyari ay pinabalik ng police sa barangay. Ano pong gagawin namin kung ganon, considering na sinabi po earlier na idiretso na sa police? Aha. You think, Attorney Gettie? Naku, una po sa lahat, dapat alam ng pulis at alam ng barangay ang batas. Para, yun po yung una. Okay. Kasi kapag hindi alam ng dalawa ang laman ng batas, magtutulakan talaga yan. So, yun, siguro yun po yung aking kasi hindi naman po pwedeng tanggihan ng pulis yan eh. Even po doon sa mga provision ng batas na sinasabing idaan mo muna yan sa barangay, hindi po hindi po maaring tanggihan ng pulis na tanggapin yung reklamo, no? At sabihin na hindi ka dapat dito sa amin, no? I don't think that should be the attitude of the police, no? So even for those instances where a barangay certification, for example, will be needed, no? So sa tingin ko po dyan, medyo baka mali yung police. Pero para po ma-insist ng barangay ang dapat gawin, baka kailangan alam din ng barangay kung ano yung nasusulat sa batas, no? Kung katabilong nyo lang naman ang presinto, kung katabi lang naman ang barangay office, building ng barangay ang presinto, na madalas ay ganun ang setup sa akin pa. Imbitahin nyo po siguro ang pulis para mag-usap, diba? So, at nang magkaintindihan kung paano ba pag may sexual harassment tayo. Dialogue lang po ang kailangan natin dyan para po magkaunawaan. Maaari niyong imbitahin ang local DILG officer ninyo para po mamagitan sa inyo, magpaliwanag ng batas, no? Ang mahalaga po, alam nating lahat kung ano ang nilalaman ng batas at paano ang dapat o tama nating gawin kapag dumating sa atin ang reklamo. Kawawa naman po yung mga taong itinutulak-tulak ng mga ahensya ng gobyerno. Sila na nga po yung nabiktima, na-traumatize, tapos ipagtutulakan pa sa mga opisina. So, yung trust and confidence ng ating mga mamamayan ang mawawala. Opo, napakahalaga po talaga na magkaroon ng mga capacity building activities gaya po nito, no, para maipalawak yung kaalaman tungkol sa batas para hindi naman po mangyari yung ganong senaryo na parang iba-badminton yung di ba, yung complainant, para matugunan po natin lahat ng kanilang access to justice concerns. Now, I believe that wraps up our open forum. That was the last question. Salamat po sa lahat ng mga nagtanong. Sana po ay nakatulong kami na maging mas malinaw para sa inyo ang saklaw ng Anti-Sexual Harassment Law, pati na rin ang Safe Spaces Act. Maraming salamat din po kay Attorney Gettie. Maraming salamat, ma'am. The DILG, my colleagues at the PCW, PDP Med, Plan International, and Saligan for joining us today. Para sa mga gustong kumuha ng e-certificate of participation para sa talakayan ngayong hapon, narito po ang steps na kailangan gawin. Una po, mag-fill out ng online attendance form. Pangalawa, ipadala ang inyong feedback tungkol sa activity by accomplishing PCW's activity evaluation form. At pangatlo, mag-signify ng inyong commitment for a hashtag #VowFreePH through our #VowFreePH webpage. Makikita niyo po ang mga links sa attendance evaluation at commitment page sa comment section at sa text description o caption ng ating live stream. Maaari niyo rin pong mascan ang QR code sa screen para ma-access ang mga yon. Ipapadala po ang mga e-certificate sa email na inyong isusulat sa mga forms, so make sure na tama po ang inyong details. Hanggang bukas, December 10, 11:59 p.m. lang po pwede mag-accomplish ng attendance and evaluation form.
Again, only those who will fill out all three forms until 11:59 p.m. Philippine Standard Time on December 10, 2020 will be issued their e-certificates. Expect to receive your certificate within December 2020. Sana po masamahan nyo rin kami sa December 12 para sa ating episode 5 na Human Hindi Laruan, Laws Against Trafficking in Persons na magsisilbin rin na nating culmination activity para sa 2020 18-day campaign to end vow. Dito rin po yan sa aming Facebook page 1:00 ng hapon. Ngayon naman po, to officially close our program for today, nagbabalik ang ever-supportive Undersecretary Marjorie Jalosjos, Undersecretary for Mindanao Affairs and Special Concerns ng Department of the Interior and Local Government. Tumatayo rin po siyang alternate representative ng DILG sa Ayak Policy. Welcome po ulit, Yusek March, sa ating online talakayan. Take it away. Senator Risa Hontiveros, Attorney May Zaira Cuevas, Attorney Gettie Sandoval, organizers of the Talakayan Towards Vow-Free Barangays, friends and allies of the cause, isang mapagpalayang araw po sa inyong lahat, isang magandang araw po sa ating lahat. The Safe Spaces Act or Bawal Bastos Act is a huge achievement. It is a milestone for all the Filipino people who value equality, respect, diversity, and dignity. It addresses the limitations of RA 7877, also known as the Anti-Sexual Harassment Act of 1995, by also taking into account the harassment and violence that may occur in other types of spaces in the society, such as the malls, restaurants, and public utility vehicles. It also seeks to strengthen the rights of the Filipino people by expanding the scope of the forms of sexual harassment and discrimination. Through the Spaces Act, women and people of diverse SOGIs now have a stronger legal hold against various types of abuses that may be inflicted upon them. It is a message to all the perpetrators that there truly is no space for gender-based violence in our community. And it is a message to the victim survivors and to all Filipinos that we recognize the existence of all types of gender-based violence, and we will exhaust all measures to protect you from abuse. Together with the Philippine Commission on Women, the Joint Memorandum Circular will ensure that the localization of the Safe Spaces Act and the IRR are properly and effectively implemented in our LGUs. The policy content and guidelines section of this JMC provides clear and detailed instruction on the duties and responsibilities of the LGUs on the institutionalization of the Safe Spaces Act. Sa pamamagitan po nito ay mas mapapag-igting pa po natin at mapapalakas pa natin ang proteksyon ng mga kababaihan, kalalakihan, at people of diverse SOGI mula sa kahit anong forma ng karahasan. Napaka-importante na sa pamamagitan ng Joint Memorandum Circular na ito ay mas mapapalakas natin ang legal hold ng mga Pilipino mula sa lahat ng forma ng gender-based violence. It will provide our duty bearers and stakeholders a better and strong guide on their duties in strengthening the Safe Spaces Act. The Department of the Interior and Local Government, together with the Philippine Commission on Women, commit to strengthening the Safe Spaces Act through properly supervising the local government units. We pledge that through the department supervision and guidance, all cities, municipalities, provinces, and barangay will comply with the provisions of the Safe Spaces Act. As the first line of defense, we recognize the importance of our LGUs and especially our ASH and VALDEF in properly responding to gender-based violence. There's truly no space for GBV in all spaces in our community. We vow to ensure that this will be properly implemented through various interventions of the department, such as the development of guidelines to ensure the effective implementation and monitoring of the compliance of the LGUs, posting of IEC materials to ensure national awareness, product conduct of educational discussion and capacity building, and ensuring that
CCTVs are functional in gathering pieces of evidence. Saksi po ako sa pagsisikap ng Philippine Commission on Women, kasama ng Department of the Interior and Local Government at ng iba't iba pang government agencies. Pati rin po ng mga non-governmental organizations para sa pagpapabuti at pagpapalakas ng Safe Spaces Act sa pamamagitan ng consultations at educational discussions. Kaya naman ay maaari po kayo magtiwala na lahat ng posibleng interventions, proyekto at activities ay maisasagawa para sa patuloy na pagpapalakas ng Safe Spaces Act sa ating mga LGUs. Muli, maraming salamat po sa inyong lahat. Mabuhay po ang kababayan. Maraming salamat po. Magandang hapon po muli. Maraming salamat po ulit, Yusek March, for being with us and always supporting PCW's advocacy campaigns. Again, thank you po. Okay, ngayon ay dumako naman tayo sa bahagi na for sure ay inaabangan nyo. Announcement of winners na po. Here are the winners for set 1. Can we have their names, please? Okay. Congratulations po kay Crisanta Mercado Timbol, Gian Cruz Galura, Arvin Taro Guzman, Cheryl Balatbat Santos, Paz Bagnaye Ventic, Zed De Luna, Susan Abella Nosa, Tabi Sano, Ira Tricia Lungan, and Eva Marie Aguda. Ito naman po yung lucky winners natin for set number 2. We have Rosa Campo, Cheryl Lu, Teresa Fredeluches, Vicky Garbo Villesa, Maritime Police Iba, Zambales Marpasta, MARPSTA, Junez Joan Samuntina EY, Kison Daryl, Michero BC, Lia Concepcion Buraga Villanueva, and congratulations then, last but not the least, CJ Kasipit. Congratulations po ulit! To claim your prize, please message our Facebook page so we can coordinate with you. Again, sa lahat po ng mga winners, mag-send po kayo ng private message or PM through FB Messenger sa official FB page ng Philippine Commission on Women. Muli, maraming salamat sa pagsali sa game at syempre sa pakikilahok sa ating online talakayan towards vow-free barangays. Shout out din po ulit sa ating mga speaker at guests for being with us this afternoon. And of course, hashtag vow-free shout out to the Presidential Communications Operations Office or PCOO team who extended technical support to make this virtual session successful. Magsama-sama po ulit tayo sa mga susunod na episodes ng online talakayan towards vow-free barangays. Again, my name is Attorney Zaira Cuevas, and it is my pleasure to be your host and moderator this afternoon. Enjoy the rest of your day, stay safe, and remember, a vow-free community starts with you and me, with all of us. Thank you.